To our school's division superintendent, Dr. Daisy Z. Miranda, our assistant school's division superintendent, Sir Buddy Chester Repia, SGOD Chief, Ma'am Annalisa D. Banayo, CID Chief, Sir Vincent Emmanuel Ilagan, Education Program Supervisors,
public schools district supervisor, school heads, most especially to the teacher participants, friends, ladies and gentlemen, a pleasant and safe morning to all of you. Welcome to the online training of teachers, school heads, and supervisors on the use of e-learning approach. To begin with, may I request everyone to please rise for the singing of the national anthem. This will be followed by a short prayer, Calabarzon March, and San Pablo City Hymn, all of which are through video presentation. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kanyang magiliw, kaya sa sinangatan, hanap ng puso sa dibdib ay buhay. Lumang hinirang, kuya ka ng pag-ibig, sa manlulungin, di ka masisingin, sa dagat ang puno, sa simoy at sa langit mo, may ninagaw tula at hawig sa paglayang minamahal. Ang isang lawat ay mo'y tanong ay narating, ang bituin na parang lakay at kamay di mag-iibig. Lumalang araw ng walang ibang sinabi ay langit sa piling mo. Ang hinaya ng pagkay ng langit na pagkakay ng dahil sa'yo. Lord, thank you for this day, for the presence of everyone in this call. For once again, we are gathered and given the opportunity to appreciate life and your words. Forgive us for our shortcomings and cleanse our hearts as we learn and live your words and example. Father, bless our endeavors, especially today's meeting. May you guide us in our discussions, and may you enlighten our minds in every decision that we make. Give us your grace that we may effectively do our parts for your greater glory. All this we ask in Jesus' name. Amen. Sa Keynote, Katagalupan, sumimulang bagong pangalan. Ang kaunlaran, kay pinis at masakana,
Nagmuli ang lahat, lungsod ng San Pablo, bayani ng mahal, buhay namin kainay, ang kailangan lungsod na kanina, bayan ng may lumang pinagyaman ng huli ang lahat. Lungsod ng San Pablo, bayani ng mahal, buhay namin kaiyay, ang kakailangan. Good morning once again, my dear colleagues in DepEd San Pablo City. We are very fortunate to have with us an equally competitive and amiable person in our division. My dear friends, join me in welcoming our Assistant Schools Division Superintendent for his opening remarks, Sir Buddy Chester M. Repia. Okay, good morning, everyone. So to our SDS, Dr. Daisy C. Miranda, to the supervisors present here today, to all the school heads, and the teachers, of course, yung minamahal nating mga guro. Isang magandang umaga sa inyong lahat. So thank you for inviting us today to this online training for teachers, school heads, and supervisors on the use of e-learning approach. So this e-learning, of course, we are very much familiar with this terminology. Actually, we can associate e-learning to distance education and even online learning or computerized electronic learning. So maraming terminologies na i-associate sa salitang e-learning, and we know that we are already in the pandemic, wherein face-to-face is not possible as of this moment. So we are now exploring to this kind of approach, the e-learning approach. Kung inyong napakinggan ng nabanggit ng ating DepEd Secretary Liling Briones kahapon, nabanggit niya na dahil sa yung challenges na hinaharap ng ating mga guro sa ngayon, when we talk about this technology, parang maraming mga teachers ang nag-o-opt na mag-retire. So I think in DepEd San Pablo ay wala naman sigurong mga teachers or even yung mga yung about to retire ay maisip yung ganong option. So we are challenged by this new approach, the e-learning approach or this new technology. But I think with the help of each one of us, ito na nga yung isang paraan na kung saan ino-offer ng ating division na kung saan everyone will be trained to use this e-learning approach. So everyone should be ICT literate. Maraming ICT newbies o yung mga baguhan at maraming ding ICT wizards na tinatawag natin yung mga advanced. Pero by and by, dun sa mga ICT newbies, we will provide the division and even our supervisors and our
ICT wizards will help those um, ICT newbies, yung mga baguhan. Basta wag lang sanang maging yung tinatawag natin mga ICT Jurassic na kung saan they don't want to explore the beauty of this kind of technology available to us today na kung saan napapanahon at ito talaga ang ating gagamitin mostly sa ating interaction with our colleagues and even with our school heads and even with our students, those who opted for online learning. So sabi nga sa isang quotation, I read in this quotation, never stop learning because life never stop teaching. So tayong mga guro, alam naman natin na even na sa sarili natin na tayo na yung isa sa magaling na guro sa ating school or sa ating division. Pero we don't stop learning, di ba? We keep on exploring things kung saan we can improve the way we teach and the way we provide learning to our students. Yun na yung panahon kung saan sa mga baguhan, yung mga tablet at technology ay tulong namin kayo as we go on with this training. So again, let me congratulate each one, ng mga participants natin, and even sa mga facilitators natin. The in if we will continue to learn. So again, never stop learning because life never stop teaching. Good morning. Thank you very much, Sir Wadi, for that wonderful message. You really motivated us to work harder for our pupils. Thank you. The message of our hard-working schools. At this juncture, let us hear the message of our hard-working schools division superintendent, Dr. Daisy Z. Miranda. Good morning, teachers, facilitators, school heads, and supervisors. I believe that everyone is excited to learn, unlearn, and relearn about the use of e-learning approach in the teaching and learning process for teachers as well in the provision of instructional supervision for school heads and supervisors. Truly, the COVID-19 pandemic greatly affected not just the economy, but also the educational system of our country. Due to this new normal situation, there is a great need to acquire new knowledge and develop new skills among our teachers and instructional leaders to continuously deliver relevant and responsive quality education to our learners. Moreover, there is a need to prepare school in the implementation of their learning continuity plans, specifically on the use of online learning skills. To address these identified needs, our division through the Curriculum and Implementation Division under the leadership of our CID Chief Vincent Emmanuel Alilagan came up with this seminar entitled 2020 Division Online Training of Teachers, School Heads and Supervisors on the use of e-learning approach. This training aims to enhance the competence of teachers, school heads, supervisors on the use of online learning approach and develop Google Classroom among public elementary and secondary school, and to provide opportunities for teachers to showcase their best practices in using online learning approach. I hope and pray that through this training, you will be more equipped
with needed knowledge, skills, and attitude in facing this new trend in education. May God bless this significant endeavor. Happy learning. Thank you very much, Ma'am Daisy Z. Miranda, for that wonderful message. You really inspired us to do more and aim for more. This time, let us have the orientation of what will transpire on the next 5 days. My dear colleagues, we are now on the first day of our training on the use of e-learning approach. Our target participants are all the public school teachers, all school heads, public school district supervisors, education program supervisors, as well as the 10 members of the training team. This will be an online training and will be conducted from August 25 to 28 for the teachers, while August 31 will be the schedule for school heads and supervisors. Let's move on to the training content and methodologies. A 5-day online training will be conducted among supervisors, school heads, and teachers of all public schools in the division of San Pablo City. Schools will be tasked to develop their own Google Classrooms, which will be used for the online distance learning modality. Sharing of best practices will also be conducted to provide schools with other innovative strategies in using online learning. School heads will be tasked to develop action plan on the use of online learning. For the duration of training, each participant is required to accomplish the online evaluation on DepEd San Pablo Oco Facebook group page or DepEd San Pablo City web page. This activity has the following objectives. First, enhance the competence of teachers, school heads, and supervisors on the use of online learning approach. Second, develop Google Classroom and virtual classrooms among public elementary and secondary schools. Third, develop action plan on how the schools will implement online learning. And the last, provide opportunities for teachers to showcase their best practices in using online learning approach. For the training matrix, day 1 will begin with an opening program at about 9 a.m. This will be followed by the discussion about the topics on Google Slides and Google Docs. As you can see, recorded videos were already been uploaded in the Google Classroom yesterday. Then, the question and answer portion will follow. This will be done through Facebook or YouTube Live. Then, in the afternoon, the participants will be tasked to do Workshop 1. The speaker during this day is Mrs. Eileen Enriquez. In day 2, Mr. Jericho Haurige will talk about getting started with Google Classroom, creating a new class, and adding students and guardians. Question and answer, discussion of outputs, and workshop 2 will also be done. For day 3, he will continue on discussing about creating an assignment and a topic, using the stream page, adding materials. Again, the videos of it will be uploaded a day before. The same is true for day 3. Still, question and answer, discussion of outputs, and workshop 3 will happen. For day 4, you will be watching the videos of best practices coming from Sir Romel Ladislao and Jean Rose Silva. For day 5,
School heads and supervisors will have one-day seminar on the use of Google Classrooms and how they can monitor online classes. Google applications will also be discussed, and the tentative schedule of this is on August 31. This will be the expected output after you have attended this training. First is the Google Classrooms, list of innovative practices in using online learning, and the school action plan on the use of online learning. Okay, let's keep the ball rolling. It is time for us to introduce our resource speakers. Our first speaker will discuss the principles of online learning, Google Slides, Google Docs, and Google applications. She is the teacher of computer programming at Crescencia Drusila Lopez Senior High School, the ever beautiful Ma'am Eileen D. Enriquez. Our second speaker will discuss getting started with Google Classroom that includes creating new class, adding students and guardians, creating a quiz, creating different assignments, using the grading tool, Google Meet, creating an assignment and the topic, using the stream page, and adding materials. He is a competent math teacher of San Pablo City Science High School, Mr. Jericho Miguel M. Jaurigue. The fourth day will be sharing of best practices. The first who will share his style of teaching is the practical research teacher at Crescencia Drusila Lopez Senior High School. He is no other than Mr. Romel S. Ladislao. Also, the newly promoted Project Development Officer 2 of SDO San Pablo City will also share his best practice. Of course, he is no other than Sir Jinro Silva. Hello po, good morning. Good morning to each and everyone. So, we are going to have our live Q&A. So, I'm waiting for my co-facilitators here. We have Ma'am Eileen Enriquez, Sir Jericho Miguel Morning Jaurigue, po. and also Sir Jean Ross. Okay, Magandang umaga so, po sa inyo lahat. okay, so we are waiting for the question. Is there any question available? Meron na po ba Okay po. kayong nakuha ang question? Kagabi po, ma'am, nangolekta kami ni Ma'am Eileen ng mga questions from their comments dun sa session 1 video. So, i-flash po namin yung mga comments na yon. Yes po. Then kindly answer na rin po if ever may answer na po kayo. Okay po. Question number 1. Sige, ma'am. Okay. For question number 1, from Lorraine Almario. I'm not sure kung naalimpungatan po ako, but I really filled my eyes because presentation was very informative. Wow. I just didn't get the answer to whether your presentation or to whether you can share Google Sheets, for example, to people who do not have a Gmail account. My guess would be yes, because I saw that you can just type sheets.google.com on the URL and you can already make one. Just want to make sure my assumption is correct. Thanks po. I still got many valuable information. So who would like to answer, Ma'am Eileen? Are you the one who will answer this? Good morning po. Dun po sa question. Thank you po dun sa question. Ang ulitin ko lang po yung tanong, people who do not get the Gmail account. So kung pwede daw pong mag-share, yun kaya ang ibig niyang sabihin. Kung pwede akong Opo. mag-share
ng Kahit wala siyang aking Gmail file account. kahit wala siyang Gmail account. So, ang answer po doon ay no. Dahil kailangan ay um, sorry po. I Kailangan ay assume dapat, di ba, dapat lahat may DepEd email account tayo as a Yes, teacher, di ba? opo. At naman siguro meron tayo. Kung wala naman siguro, dapat ay i-renew or ano bang tamang tawag doon? Dapat ay ipaayos, baka mamaya mali na yung password. Yes, So, yes yun po. siguro po. Palagay ko. Sir Jean Ross, you have something to tell or add? Sir G, Parang nakamute kayo. nakamute ka. Hindi po. Ayan, Hello po. naririnig ka na. Okay. Yes po. Ganito po. Pag nag-session po kasi ang isang tao ng kanilang file through Google Sheets, Docs, and Slides, automatic po kasi yon. Pag share sa inyo, pupunta yun sa Google Drive nyo as shared document. Kaya dapat po may Google account po yung tao. Ngayon. So, I hope you answer your question, Ma'am Lorraine. Let's move on to the next question, Sir Jericho. Question number 2. Guys, 1. Oops, wait lang po, ma'am. Okay. Okay. Ito po, ma'am. Isa ulit. Guys, 1. Ayan na talaga. Apo, ayan na po, ma'am. Okay. From Elizabeth Alimon, is it possible to use mobile data for students who do not have access to Wi-Fi connection and not be left behind on their online lessons? Who will answer po? Ako na po. Yes, sir. According to my studies saka experience, yes po. Pwede pong gumamit ang bata ng mobile data kasi po ang Google Classroom naman po ay mostly text-based lang, and then kung may video po na pinakikita si teachers, YouTube video po yon, which is sa mga plan po ng data ngayon, merong mga free na browsing ng YouTube or kung ano man nakasama yon sa plan nila. Halimbawa, nag-plan sila ng 50 pesos for 3 days, meron po silang free na 2 gig na YouTube, yung mga ganun po. So, and then the text-based po sa Google Classroom, napaka-minimal lang po ng kinakain niyang data amount. Okay, thank you very much, sir. For the next question, may sasabihin ka, Sir Jericho? May idadagdag? Para po sa mga participants natin sa live na to, you can also put your questions. O kaya gusto nyo sagutin yung question, ipa-flash po namin yung sagot nyo dito. O kaya kung may tanong po kayo, ilagay nyo lang po dito. Katulad po ni Ma'am Charm. Sige, tingnan po natin tong kanya. Sabi po ni Ma'am Charm, paggamit pwede rin pong i-share ang inyong mga nalalaman. Dapat po bang DepEd email namin? Kung DepEd email po ang aming gagamitin, paano po kaya namin ma-add ang bata kung personal Gmail account ang gagamitin namin? I will answer this mamaya po sa video sa session number 2. Sasagutin po namin kung pwede bang gamitin ang DepEd email, paano kung personal email ang gamit ng mga estudyante, anong mangyayari. Okay po, mamaya po sa session number 2. Pero kung sasagutin ko po to, pwede po. Okay, sagutin ko po muna to, pwede po. Pero mamaya po nyo po malalaman yung detalye pa. Okay po? Sa video po na ipipresent namin for day number 2, may estudyante kami, may papakita kami na estudyante na gumamit ng DepEd email at gumamit ng personal. Titingnan natin kung ano yung magiging effect sa kanila. Okay po? Okay po. Okay. Can we move on to the next question, sir? Yes, ma'am. Question number 3. Ay, sorry. This is question number 1. Ano po? This time? This one, ma'am. Opo. Okay. From Vivian Abrigo. Thanks. I learned a lot from the video, but unfortunately, students, especially primary and their parents, don't know the use of these platforms. And ano ang mangyayari? Wasted time po at tuturuan muna namin ang mga magulang na iba para po dito. Sana may programs din po para sa magulang para matuto din siya. Hehehe. Basic lang po minsan. Ang alam nila like paano ginamit ng FB,
Kaya most of my worksheets ay ipinapagawa sa mga bata ay nasa FB page at through chat lamang. Thanks po. Sensya na. Magandang gabi. Opinion ko lang po at naobserbahan. Pero personally, madami akong bagay na natutunan at nadagdagan po ang kaalaman ko na pwedeng i-share. Salamat po. So siguro maganda pong suggestion, i-request po natin or isasuggest po natin sa ating SDS na magkaroon din ng training for the parents. Parang yun ang gusto niya. Sino po ang may gusto pang i-add sa sabi ni ma'am? Ma'am Nora? Hello po, ma'am. Yes po. Yes, Ma'am Aileen. Yung Google Classroom po kasi, Google applications. Kagaya nung iba, yung sa Facebook at saka sa ibang mga applications na ginagamit natin online, hindi naman talaga siya itinrain yung mga gumamit nun. Pero natuto tayo, di ba? Ganun din po dito. Yeah, definitely. Ang kaibahan lang dito, for education siya. For education. And siguro, kung may matutunan man tayo, parang it's not considered wasted kasi natutunan natin. Thank you po. Okay, Again, very teachers, well yung said, sa Ma'am audience po Aileen. namin, mga ID, remind po natin na pwede silang magbigay ng suggestion nila kung paano natin gagawin to. Kunyari, yung nga, parents nga hindi pa masyadong aware sa Opo, mga pwede po kayo mag-share. Opo. Ma'am Heidi, pwede pa po akong mag-add? Yes po. Kasi po dun po sa mga worksheets, halimbawa yung mga elementary, talagang mahirap talaga, assistance talaga ng magulang. So tama po yon, gumagamit tayo or meron dito, sabi ang alam nila, like paano ginamit ang FB, kaya most of my worksheets ipapagawa sa bata ay nasa FB page. Ang Google Classroom po kasi, kung halimbawa nakita na natin siya, hindi siya mahirap gamitin, user-friendly siya, lalo na pag itinuro ni Sir Jericho. So parang ganun din po yon, para magpo-post ka ng picture sa FB, ganun din po, or dito magse-send ka ng file sa FB, ginagawa na po natin yon. Iba lang po itong platform na gagamitin natin. Pero same ano rin, matututo at matututo rin po tayo. Thank you po. Okay po. Okay. Ma'am, pero add ko Pwede lang, na po ang kasundutan. wala namang pong masama Yes po. kung gagamit tayo ng FB. Ano po, tama po. Wala pong masama kung Yes. kami po sa school namin, ang balak namin, meron kaming parang contingency plan na kapag hindi makapasok ng Google Classroom yung bata, meron kaming parang backup na Facebook group na doon pa din namin isesend yung mga requirements namin, mga deadlines, mga announcements. Meron pa rin kaming minemaintain na group chat ng mga estudyante para mas mabilis mag-announce doon. Pero yung mas organized, mas formal na announcement sa Google Classroom natin pinapadaan. Okay. Thank you. Kasi we should exhaust all means to reach out to our students. Diba? So yun po talaga ang role natin. Kung wala po silang internet connection, kahit magko-call tayo or doon sa katabi niyang kapitbahay, makikitawag tayo para lang ma-reach out natin yung mga bata. Or worst to worst scenario, di ba? Kung safe naman, kailangan nating mag-home visit. So yun yung mga ways kasi. Okay po. Are we going to read, sir? Hello Yes, ma'am. po. Kay Can Ma'am you from read, Miss sir? June Kay Ma'am Mandayo. Mandayo. Hello po. With few weeks more na meron before pasukan, we find time para bigyan ng small task mga bata using Google Classroom and others para ma-ready mga bata. Way better than scheduling one-day training. Okay. Yeah, tama So po. parang suggestion po niya yun. Opo, pwede po naman talaga. And free po kayo na gumawa ng inyong way para po magawa po natin ang ating task as a teacher. Okay. Next one from Realin Belen. Hello everyone. What other G Suite apps might students need for an assignment? Who could answer this po? Ma'am, siguro ako. Bukas Yes, po. i-discuss, mamaya po pala. Mamaya di-discuss namin kung paano gumawa ng assignment sa Google Classroom. Opo. But primarily, ang gagamitin namin doon ay Google Docs sa pagbibigay ng assignment.
bukas, pag-uusapan natin yung Google Forms, pagbibigay naman ng quiz assignment. So, kapag siguro ang estudyante kasi ma'am, ang problema din kapag naka-Android device lang sila, kailangan pa nilang i-download itong mga apps na to. Pero kung naka-laptop sila, naka-desktop, everything is web-based. So, Okay po. for now, siguro ma'am, enough na yung dinascuss ni Ma'am Eileen na Google Docs, Google Slides, and Google Sheets for now. For a start. Okay po. Apa. May question pa ba? Meron pa ba tayong available question? Okay, from Sir Philamor, there should be a flexible means of use of different media platforms to reach out the learners. So, message din po niya, suggestion or comments. So, napakaganda rin po ng comment ni Sir Kilia. Pero talaga naman pong maraming ways, maraming means. From Mimi Aringo, schools using ODL may conduct training sessions with parents and students prior to the opening of classrooms on October 5. This is essential as they are our home partner educators in the new normal. So ito yung sagot niya siguro sa question number 1 about the parents. So maganda pong suggestion and answer po ni Ma'am Mimi. Opo, parang sinasabi niya, it is our role also as a teacher na tayo yung mag-conduct ng training or orientation sa ating mga parents. Okay, from Ryan Angeles, at the end, it still depends on which you think is the most applicable or suited for your learners. Definitely, sir. Kaya nga po, nagkaroon tayo ng mga iba't ibang surveys. And as a teacher, dapat po talaga, alam po natin yung individual needs as well as individual differences of our learners. Tama po, ma'am. For example, kung hindi kaya ng bata na magpasa ng essay, for example, gamit ang Google Docs, pero kaya niyang mag-send ng essay via Messenger, siguro, ma'am, for now, okay pa yon. Kasi kung yun yung pwedeng niyang gamitin para makapag-submit ng output. Tama po. Hindi kailangan biglain ang mga bata. From Marites Mendoza, pwede po tayo mag-share ng videos galing YouTube to parents, tulad po ng kung paano mag-send ng activities and others. Opo, talaga po, tama po yan. So, pwede po talaga. And kung hindi kaya ng sa walang DepEd email, ayun, yung sinasabi kanina, pwedeng sa FB, sa Facebook. From Marvin Castro, ma'am, hindi po kaya nakakahiya sa part ng student at ng may bahay na makitawag at makigamit ng internet. I think nai-invade ang privacy ng may bahay at nadidegrade yung bata, just saying. So ma'am, ano naman po yon, sir? Worst to worst scenario na po yon. Kasi kunyari, magkalapit lang naman yung bahay and iko-kontakin mo lang naman po yung bata para malaman mo yung kanyang case. Or, sabi ko nga po, pag-safe po yung lugar, tayo pong teacher ang lalapit doon sa bata. Tama po kayo, sir, may point po kayo. Kailangan i-ano po natin yung health protocols. Hindi po pwede kasing basta-basta tayo makikigamit ng iba sa panahon ngayon. Any additional answer po sa inyong part, mga kasama? May question po dito. Good afternoon. Is it possible po ba na kahit Android phone ay ma-accomplish ng bata ang task activity? Parang nasagot na siya kanina. Pero Sir sige Jean, po, Sir Jean. pakiulit po ng konti. Sir Jean. Sir Jean, nakamute po kayo. Yes po, nasagot na po siya kanina. Opo, ulitin niyo lang po, sir. Baka po medyo nahuli lang. Possible po talaga na ma-access ng bata ang Google Classroom to mobile phone kasi po, design po talaga siya as mobile friendly. Okay po. Naku, merong nakakalampas. Hindi ko nababasa yung iba. From Enrique Josa, sir, good AM po. Very useful po ang app na ito para sa atin. Dami ko po natutunan. Kailan kala ko po modular lahat ang LM at wala na po online. Sino sasagot? Ako muna. Okay. Sige po, ma'am. Sir Eric, batay po kasi sa pagkakaalam ko, opo, talagang may mga modules na lahat.
Pero hindi naman po, 'di ba, aalamin natin kung ang mga bata ay nakuha yung modules o hindi. So paano po 'yon? Magkakaroon tayo ng assessment. And kapag po palagay natin na hindi po okay o hindi pa naintindihan ng bata, ayun po yung time na magkakaroon po tayo ng mga activity sa ating Google Class, sa ating Google Classroom, if ever meron silang internet connection. Pagka nga po wala, mag-exhaust tayo ng kung iba't ibang means para ma-reach out ang ating bata. But definitely, ang una po nating ibibigay talaga is the module. Tapos yung result po noong module at yung ipa-follow up po kasi natin ang module po kasi ay hindi po sapat para doon lang. As a teacher po, hindi po yung basta ibibigay lang natin tapos iyon na. Kailangan po, meron tayong follow up. At dyan po, papasok yung ating mga Google Classroom, yung iba't ibang means po natin na inuulit ko lagi para ma-reach ang ating mga bata. Any additional information po, comment, suggestion? Ma'am, alam ko Yes po. for modular learning, merong plans na to conduct pa rin. Tama po. Inuna lang po ata yung online learning approach. Pero meron din po for modular learning. Opo, meron din po. Okay. Am I going to move on? Next po, Sige po, from ma'am. Michelle Humanto. Any possible means po, sana pwede ang mahalaga po makasubmit ang bata. Correct ma'am. I agree with you. Hindi po kasi lahat sila marunong mag-Google Classroom. Opo naman ma'am. Kaya nga po sabi natin, lahat ng possible ways para ma-reach out ang bata ay gagawin natin. Tama po kayo doon. From Zenaida Escudero, very informative po ang video and well-explained po ang details sa video. Wow, congratulations Ma'am Eileen. It Thank is you po. good to learn different medium to reach out to our learners using different platforms. So, kumbagay, binibigyan po niya tayo ng thumbs up dyan sa ginawa niyo po, Ma'am Eileen. Thank you po, Ma'am Sen. From April Garcia Pascual, do we have the full control of our DepEd email account? Ako, ang alam ko, oo. Hindi ko po sure. Kayo po sumagot. Sir Jean. Sige, Sir Jim. Sige. Gusto mo? Sige. Ganito po yun. Meron po kasing ibig sabihin yun ng full control. Bali, ang parang pupasok po sa isip namin. Dahil po tayo ay under ng GSUD sa DepEd, ang ating pong DepEd email account is unlimited po. Yung sa Google Drive, unlimited storage po yun. And then, parang naka-premium po tayo, hindi katulad ng ibang users na hanggang 15 gig lang. So, by the means of full control, mas madami po tayong pwedeng gawin using our DepEd Google account kesa po sa normal na Google account. Okay po. Ma'am, to add, ang problema lang natin with Google account, nahirapan tayong mag-integrate ng ibang apps. For example, i-add sana namin ni Ma'am Eileen yung discussion about Peer Deck sa Google Slides. Peer Deck is an add-on dun sa Google Slides natin. But the problem is, hindi siya ina-allow ni DepEd if you're going to use your Gmail account na provided ng DepEd. So para magamit mo yung Peer Deck na add-ons, kailangan mong gamitin yung personal Gmail mo. So mga ganon, mga kunyari may issue sa privacy, hindi ina-allow ng DepEd natin. Okay po. Meron pa bang ibang question? From Joel Pandinuela. Pleasant morning. May I suggest to have 1 week simulation of Google Classroom with students and teachers so that students would be acquainted with the e-learning. Thanks. Siguro po, isuggest niyo po yan sa inyong school heads. Kung meron pong time, why not? Ano po? Sino pong gusto pang sumagot? Okay, from Rubilita Flores. It is possible for, is it a question? It is possible for the learner to use his Android phone to access Google Classroom, but Google Apps for Google Classroom must be downloaded and must be compatible with Android phone. Tama po?
Tama, ano po? Correct Tama po, po, ma'am. tama po. Tama po. Ma'am Flores. Okay, from Rosal Reyes. The topic was interesting, but I was so disappointed with the audio. Wow, what happened with the audio po? Sige po, okay po yan para po Aayusin po. ma-test po Tama natin. po, Bukas we aayusin will po try to natin. improve. Opo. Opo. Medyo may part 2 siguro na hindi malinaw. Okay po, thanks for the suggestion po. Aayusin po natin. From Monet Gamaro, in case po ang mismong teacher ay hindi talaga matutunan ang mga ganyang apps, pwede po ba itong means like group chat na lang po ang gamitin? Kaya nga po nandito tayo, Ma'am Monet, para po tayo ay magtulungan, para po matutunan natin yung apps. Ano po? Kaya nga po tayo nag-conduct ng ganitong training kasi nga po merong need para po matutunan ito ng mga teachers kasi ito po talaga ang kailangan natin ngayon. Here's a Pero comment yung tanong, from pwede po ba, may tanong siya, pwede po ba, ano nga yun? Yung ibang other means. Yung other means. Inuulit-ulit po natin, pwede naman po yung iba't ibang means nga po. Depende po sa needs, sa availability ng students at saka ng availability siguro ng gadgets and also yung kaalaman din ng teachers kasi hindi mo rin naman magagamit yun kung hindi mo talaga alam. Ano po? Ayan. Pwede po bang ibang means like group chat daw? O di ba pwede naman po makipag-communicate din talaga through group chat? At pwede rin po, kunyari po meron kayong pasasagutan, pwede rin doon, di ba? I-attach doon or ibigay doon. Tapos doon din po ipapas. Pwede naman po yun, ma'am. Kasi nga, kailangan, di ba, tayo yung nag-a-adjust sa ating mga learners. Flexible tayo. Opo. Flexible So, learning options. May mga learners po talaga na may mobile phone pero hindi talaga walang kakayahang magpa-load. So, through FB Messenger, free naman po yun. Basta naka-on yung data kahit walang load. Pwedeng doon po tayo makipag-communicate with the students. Ano po? Kasi dapat nga flexible tayo. Okay, Okay po. from Emma Malana, e-learning is a highly eco-friendly way of learning. As e-learning is a paperless way of learning, it protects the environment to a lot of extent. Correct po kayo dyan, Ma'am Malana. Tama po ang inyong comment. Ma'am Nora, would you like to read po the next question? Okay, from Doc Lab TV. For sure, it's just a cakewalk for pupils in this generation. You see, they can Tama. easily register and log in their account in their favorite online games. So I know almost 80% there will be no problems. Thank you, ma'am. So ang mga bata po talaga natin ngayon ay mas high-tech pa po minsan sa atin. Tama po Tama. yan. Mas maraming alam kaysa sa akin pagdating sa sa gadget. Mas madali po sila makaka-adjust dyan. Okay pa? And para sa kanila, exciting yon. Okay po. Sige, Ma'am Nora, you may continue po. Nabasa na po natin yan kanina kay Ma'am Renovich. It is nice to, hindi pa? Okay, so from Renovich Malit, it is nice to the learners if they have stable internet connection and gadgets to use. So, tama naman po yun. So, kung wala po silang gadget at wala rin po silang internet, ay hindi po nila mababrowse o makikita ko ano man po yung ibinibigay nating assignment o activities. Ano po? Opo. Pero usually po lahat ng bata ngayon may cellphone na. Kung hindi man sila naka-fix yung kanilang mga internet connection, ay marami po silang mga nakadata. At yung mga data naman po ngayon ay kayang-kaya na pong i-support yung Google Classroom. Tama po, Ma'am Nora. Okay. May question pa ba, Sir Jericho? May available pa tayong question? Wala na ba? Hello po. From From Ma'am Philomena. Philomena. From Ma'am Philomena de Juan. Thank you so much, ma'am. Pero honestly po, hindi po ako makasunod halos. Pero siguro po, matututunan ko din ito one at a time. I really want to learn. So, yan naman po talaga tayong teacher. Ano po? Marami po tayong mga ibinibigay sa atin na task na hindi natin alam, pero pinagtsatsagaan po nating pag-aralan.
At darating din po ang time matututunan din po natin lahat yan. Yan po ang tinatawag nating new normal. So talagang kailangan po tayo ay maging mabilis maka-adapt sa changes. Ano po? At saka po, ito, yung dahilan po kaya po natin ini-upload yung mga videos para po pwede yung balik-balikan. Kasi hindi naman po pwedeng matutok agad tayo on a snap of a finger. So talaga pong utik-utik, kumbaga, balikan po natin. Kaya i-download nyo na lang po yung mga videos. And ano naman po siya, user-friendly. So mababalik-balikan nyo po siya. May I add po, ma'am? Yes po. Tama po, talagang bombarded po ng yung ng information 'yon kasi compressed siya. Actually, siya po ay isang SEM na pinag-aaralan kung kayo ay nasa college, yung office processing, mga word processing, one SEM po 'yan. Pero dito po, kinompress natin. Yan po ay overview, pero marami po tayong naka-upload po siya. Pwede niyong balik-balikan, sabi nga po ni Ma'am Heidi, at marami naman pong tutorials din na mas siguro mas maganda or mas malinaw yung pagkaka-explain. Thank you po. Okay po. Okay po. Ma'am Nora, So from next one. Sir Romel Kagitla, good day. Nasabi po kasi sa amin na as much as possible, wag ang social media like Facebook. Google Classroom talaga ang ini-encourage. Opo. Sir, yun naman po talaga. Kung wala lang pong other means at talagang ang meron lang po sila ay yung chat or messenger, saka lang po, sir. Pero ang inire-recommend po talaga natin ay Google Classroom. Okay po? From Sir Dante Araneta, pinag-report naman po ng SDO ang 50% ng mga guro. Pwede po kaya na gawin din ang ganitong seminar school-based para mas natututukan ang mga details. Thanks po. Okay ba? Sino gusto Maganda mag-comment? pong suggestion yun, Sir Dante. Pwede po siya. So siguro po ay school initiative po yon. Pwede pong school head nyo ang magpagawa noon. Kasi po ay, kaya nga po ginawa po naming lahatan. Pero itatry pa rin po, kaya po may question and answer, itatry pa rin po nating ma-reach out lahat ng guro if ever. Thank you po. Okay pa. Sir Jericho, may isa pa nakalagpas. Pabalik. So from Ma'am Maria Laura del Culia, I agree po, Sir Dante Araneta, mas magiging productive ang learnings ng mga teacher with their own gadgets. Okay po. Salamat po, ma'am. Tama naman po yan. From Ma'am Lucita Lopez, what is the major advantage of using Google Classroom from other ways of online communication? I think I'll Sir Jericho, answer like to this. answer? Major advantage of Google Classroom on other ways of online communication, Google Classroom versus Facebook. Ang Google Classroom kasi it's a one-stop shop. Hindi pa siya full learning management system pero papunta na siya doon. Okay? Sa Google Classroom kasi, mas na-organize mo yung mga bata, yung announcement mo mas organized, yung pagbibigay mo ng grades, pagbibigay mo ng assignments, ng quizzes, yan, mas organized. So parang ang advantage ng Google Classroom on other ways of online communication is Google Classroom is yung pag-organize niya ng klase. We will further discuss this mamaya sa video, sa first 3 videos natin for Google Classroom. Very useful siya on the part of the teacher, di ba? Kumbaga, mas madali siyang iayos kaysa sa iba. Okay. Apo. So from Ma'am Mary Grace Pontanosa, good morning po. Pwede rin pong mag-suggest tayo sa mga magulang kung ano yung pwede nilang i-load sa mga cellphone nila para sa coverage ng data. O, tama po yan. Pwede niyo po yung sabihin during the orientation. Ano po? Sir Jean, meron bang mga promo ngayon? Yung pinaka parang suitable? Ang last ko na narinig is the 8 gig for 90 pesos ng Smart. Yan yung pinaka-last ko na narinig eh. Yung 1 week ba yun, Sir Jericho? Yung 1 week, 7 days na 8 gig for 90 pesos. Usually naka-glow po ako eh. Hindi po ako masyado nagpapaload. Pero yung mga Ghoster po, 3 days, 50 pesos. Kaya na po yun. So, kung hahatiin yung 50 pesos per day, parang
mga 17 pesos lang daily yung consume ng bata. Ano po. Mabilis Tapos ang lang po alam ko naman. po, ang alam ko po na parang na-stuck yung load, yung stock na nagpapatong-patong yung pwede nyo i-consume na. Halimbawa, hindi nyo nagamit yung 2 gig, parang papatong yung sa susunod yung load para dumami po yung pwede nyo i-consume. Okay pa. So thank you, sir. From Sir Okay. Enrique Solis, are we going to require students to have Google account for them to access Google documents, spreadsheets and slides and Google Classroom? Because some students have Yahoo account. Who would like to answer this? Sir Jericho? For Google Classroom, required po na merong Google account yung mga bata. Hindi ako sure kung pwede ang Yahoo. Alam ko hindi. Ma'am Eileen. Parang hindi, no? Hindi po. Parang hindi rin, sir. Magkalabang Sige company. po, Sir G. Magkalabang company. Usually po, lahat po ng may Android phone, usually naman lahat ng gamit ng bata ngayon, Android phone, bibihira naman po yung naka-iPhone, di po ba? Lahat po ng may Android phone ay may Google account. Kasi requirement po ng Android na meron kang Google account para makapag-login ka sa Play Store. So, kaya po, Google account po talaga ang gamit kayo. Tsaka libre naman po magawa Libre ng po, Google opo. account. Opo. Same lang ng process ng paggawa ng Yahoo account. Opo, parehas lang po. Actually, mas madali pa nga, ma'am, mas mabilis. Okay po. From Ma'am Jocelyn Buena Obra, magandang umaga po. Maraming salamat po sa patuloy at walang humpay na pagbabahagi ng kaalaman. Tunay po itong malaking tulong para sa ating lahat. Natutuwa po kami sa kaalaman ng e-learning. Thank you so much, Ma'am Jocelyn Buena Obra. From Ma'am Sinaida Escudero, sa bagong po kasi po, I remember that our principal suggested this to be included in our Slack line. Okay po, maraming salamat Tama po. po. Ma'am, correct ko lang yung sa akin kanina kasi sabi nila Ma'am Mary Grace, yung 8 gig pala for 90 pesos is for Globe, hindi pala siya for Smart. Oo nga Thank you po. Ayan, may kaalaman na naman tayo. Yan, opo. For Globe po pala yun. Sorry po. Ayan, meron po sa Globe 90 pesos, 8 gig for 7 8 gig days. for 7 Aba. Buti pa, at least alam nila yung mga ganon, o, diba? Yung mga promo, ano po. From Ma'am Opo. Chara Angelique Narido, para sa akin po ay fit ang Google Classroom for online learning. Kaya lamang, ang reality ay hindi lahat ng bata nakaka-access dito, kundi sa Facebook lamang. Tama po yan. From Sir Ryan Lester Macandili, good morning po. Ginawa po namin last month sa Central School with our LR coordinator yung tutorial about Google Classroom. Kaya medyo may knowledge na po kami about Wow. it. So, may initiate. Kanino may bang district nag-initiate yan? sila. Advance yata. Aba, ay syempre kay Kanino pong Dr. district Heidelin yan. May, aba. Thank you very much po. Sa magaling na ating pong school heads kay PSPS. Sir Jim, at least sinisimulan na. Love Okay your po, own next. talaga. From Ma'am Sinaida Escudero, sa bagong po kasi, okay po. I remember that our principal suggested this to be included in our Parang Slack. nasabi So ko kay po Ma'am, yan. ano po yan? Kay Ma'am Tere, tama ba? Sir Jean, mahina daw pong boses niyo po. Ay, mahina raw po ang boses mo, Sir Jean. Okay po. Next, from Ma'am Teacher Paying. Sir Jean, Si Sir medyo Jean. mahina po ang boses nyo. Sorry po. Okay na po ba? Okay na po. Okay na po ba, Ma'am Teacher Paying? Kinig na po, ma'am. From Ma'am Maria Madonna Ramos. Good AM po. Created Google Classroom for my learners through their parents' Google account, and I find it very useful in giving advanced learning activities, especially kung malaki yung files at di kaya sa Messenger. Thank you po. So marami na pala ang nagtatry na guro. Okay. This one is From- from part 1 pa lang. Okay, from Ma'am Mimi Aringo. Ideally, we use Google Classroom so that our students still have a semblance of the old normal, where their ACADS are separate from their leisure time. Kaya lang, most students use free data. Part 2, Okay ma'am. po. Part 2. And
part 2. So we have to make the most out of FB and Messenger. Stick na lang tayo sa schedule siguro. Like, wag po nating i-contact students ng gabi para hindi nakaka-stress sa part nila. Okay? Tama po yun. And from Sir Mark Ed Reyes, for sure, most of the student na may smartphone ay may Google or Gmail account, kagaya nga po na sinabi ni Sir Jean. Kasi before they can download any apps sa phones nila, ay need talaga nila ng Gmail account. Okay pa. Salamat po, sir, sa info. And for Sir Jerry Barleta, this training is very informative. Thank you so much, sir. From Ma'am Contessa Dean, answered prayers po tong webinar since I really want to learn more about e-learning. Very eager po. Malaki po ang maitutulong nito lalo na po sa mga tulad namin at age na po. God bless po. So, sabi nga po, ang learning naman po ay walang edad na pinipili. Kung gusto po nating matututo, may mga paraan po tayo. From Ma'am Belia Culaban, just the same sa Crescencia, napasadahan na po ng LR Core namin ang paggamit ng Google Classroom at Slack na din namin through Sir Herbert Laluz. Congratulations po sa inyo, ma'am. Salamat po. Okay, sir. Any more? From Ma'am Rayalyn Bilen, just thinking, how can a parent or guardian keep track on their child's work? Do we need to have online training for them to be able to be updated also? Opo, yung sinabi kanina, suggestion kanina ni Ma'am Mimi Aringo, siguro 1 or 2 day seminar with the parents will do. Yung current po kasi na Google Classroom, hindi makapag-add ng parents eh. Yung ituturo po namin for this training. So kailangan naka G Suite yung buong school para makapag-add ng parents. Mhm. Kasi ang nakakakita lang ay yung students at yung teacher. Okay pa. Opo. Next from Marison Malasgo. Hindi naman po siguro magda-down system ang Google Classroom. If in case na marami at sabay-sabay ang gumagamit nito. Thanks po. Sir So hindi daw Jean. po magda-down ang Google Ah, Classroom. Hindi po kasi ang Google po ang isa sa may pinakamalaki at pinakamagandang server sa buong mundo. Kaya po, never po yung magda-down. Halos kapantay niya po yung Facebook na kahit ilang billion users po na sabay-sabay, hindi po yan babagal. Hindi katulad ng LIS natin. Ano po, kasi baka yun yung inaano nyo, pag nag-LIS kayo, minsan nagda-down. So kasi napakamahal po ng binabayad ng Google or may sarili na po silang server para ma-access ng sabay-sabay po. Ano po? Ayun po yung sagot doon. So, ma'am, rest assured, hindi daw po magda-down. Okay, from Ma'am Maria Laura del Culia. Yes po, I have already accessed and used Google Classroom with my section. Add na lang po ang mga email nila kasi some have no Gmail account. Looking forward for the others. Thank you, ma'am. From Ma'am Maria Cristina Valenzuela. Good morning po. Very informative po. Ano po kaya advantage ni Google Classroom kay Microsoft Teams? Sir Jean, would you like to answer? Salamat po. God bless. So, ano daw po ang advantage ni Google Classroom kay Microsoft Teams? Oh, I haven't used Microsoft Teams yet. Actually po, ang pinaka-advantage po ng Google Classroom sa Microsoft Teams kasi hindi naman po lahat ng bata ay may account sa Microsoft. Okay. So, mostly po ng bata, talaga ang account niya is Google. Gmail. Kaya, yun po yung pinakaunang advantage po. No po. Kasi, medyo mabigat po kung sa phone i-install ang Microsoft Classroom. No, kasi hindi naman po talaga siya designed sa mobile devices pa. No. Though pwede po, kaya lang, mas maganda pong gamitin ang Google Classroom sa phone kaysa po sa Microsoft accounts o sa Microsoft po, Microsoft Teams. Okay po, sa Ma'am Christina, sana po yung nasatisfied kayo sa sagot namin. From Ma'am Maridel Abuel, very informative e-learning, keep safe po and God bless us. Salamat, Ma'am Maridel. From Ma'am Elaine Pasis,
Actually po, kami sa San Lucas too, we supposed to have training about this as our Slack, as planned and prepared by our principal and by our MTs na postponed lang po dahil sa MECQ. So timing na timing po pala ma'am, ano po? Very comprehensive na po ito. From Sir Alan Kataag, one of the advantages ng classroom ay intact lahat ng files and output ng students. Good din para sa MOVs. You can monitor the grades as well sa classroom, sa G-Classroom. Thank you, Sir Alan, sa other information. So, yan po yung ilan sa mga advantages ng Google Classroom. Commercial po ulit tayo sa promo. Go extra 90 daw po for 8 gig for 7 days. Ayan, from Sir John Israel Altar. From Ma'am Sara Macabulos, that's one of the target accomplishment of our dear principal, Ma'am May Corinne Borja, to help us teachers to be equipped with online teaching skills. Our ICTs are also approachable. Thank you po. So yan po talaga lahat ang ginagawa ng ating mga school heads na matrain din ang lahat ng ating mga kaguruan. From Ma'am Osel Glorioso, good morning po. Kami po sa primary, kailangan po ba naming i-require ang parents na igawa ng Google account ang mga bata? Usually po kasi parents account gamit nila. Salamat po. Ang ating pong sinasabing primary, yung pong kinder to grade 4. Usually po ang ginagamit na account niyan ay sa parents. So, kailangan daw po ba nila na igawa ng sariling account? Sa akin, ma'am, dapat nga parents for the meantime, no? Grades 1, 2, 3, dapat parents muna para sila yung alam din ng parents kung ano yung gagawin ng mga bata. Okay po, para nakikita din nila, ano sir? Okay naman po, account ng bata, pero dapat pwede siyang i-access ng parent. Alam yung password para at least na monitor ng parent kung ano yung nangyayari. Okay naman po, pwede naman nilang, kaso magiging magulo, no? Kung pati parent i-add nila. Kasi dahil hindi pa nga pwedeng i-add yung parent sa wala pa tayong G Suite. So, kung isasama natin, mali, dalawang account, isang parent, isang bata, baka magulo. Erase yan. Siguro po, Okay. yun nga, account ng parents, tapos yung name na lang ng bata ang ilalagay for dun sa classroom. Para hindi Ayan. Pero talagang best na parent muna kasi para monitor din niya kung ano yung mga ginagawa sa school. Okay po. Another from Ma'am Teacher Badet. Good AM po. May Google Classroom na po kami ng kinder class. Lahat po kaming kinder teachers of Ambray. Nakapag-explore na po kami with our new students. Sana po marami pa kaming additional learning sa training na ito. Definitely, ma'am. Marami pa po. Preview lang po sa Google Classroom mamaya. We will talk about step by step how to create a Google Class, paano mag-join, paano mag-add ng assignment, Students. paano mag-check for plagiarism. Ayun yung medyo highlight mamaya ng training. Kung magpapagawa ng research, paano ma-check kung may nag-plagiarize or kumapya lang sa internet yung bata. Yan. Tapakita din namin kung anong itsura ng anong itsura ng teacher's dashboard at saka anong i-expect natin sa mga students. Ayun po. Okay po. Thank you, sir. Meron pa po ba? This one. From Ma'am Leia Capule. As experience po during our online classes, dry run, when students are trying to access the assignment or quiz or mag-turn in, may request access po na lumalabas sa part nila, kaya ang nangyari, send sa group chat. Who would like to comment on this? Kailangan pa daw po ng request bago makapag-send. So meron Hello ba po. talaga kailangan ng Ma'am, mamaya request? pag-uusapan dun sa kaso pang bukas pa siya. Pag-uusapan yung paggawa ng quiz assignment, tapos pag-upload ng Google Form, quiz assignment via Google Form. So bukas yun i-discuss.
Pinag-usapan din namin doon yung may request for access. Be careful on that kasi pinakita namin doon ano yung mangyayari kapag inalaw nyo yung access sa mga estudyante. Okay po. Preview. Okay? Para po may tawag dito, para may aabangan tayo for tomorrow. Okay po. Okay po. Salamat po, Sir Jeric. Next from Sir Ronel de la Cruz. Good AM po sa lahat. I strongly believe matututunan naman po yan ng mga teachers dahil madiskarte po mga guro sa San Pablo City. Shout out po mga katrendy at sock sort ng module sa mezzanine. Love you all. So kahit nagsusort ng module, sir, na nanonood sa atin. Thank you so much, sir. From Sir John Kenneth Manozon, hopefully makapag-develop ang Google Classroom ng attendance taking. Sa ngayon ay question sa stream ang gamit ko sa pag-take ng attendance. Okay po. Meron na ba tayo nito or wala pa talaga, Sir Jean? Ang alam ko, Sir Jean, kapag nag-login sila, hindi naman marirecord, no? Hindi nare-record kung nag-login sila sa Google Classroom. Unless, ganito nga, yung kasalit ni Sir Manoson na kailangan mo magtanong sa stream. Tapos, kung mag-respond dun yung bata, so alam mo na andun na siya sa loob. Hello po, ma'am. Okay po, ma'am. Dun po sa seminar na na-attend din natin, Google Classroom, natatandaan ko, yung attendance ay Google Form, through Google Form. So talagang monitored kung anong oras nag-login. Pero madali naman lang naman yung gawin, pwede mo siyang i-post everyday. Tama ba, Sir Jericho? Ma'am, ulit nga po. Yung through Google Forms. Yung attendance opo. natin ay through Google Forms. So halimbawa, may meeting kayo for this day, magagawa ka ng attendance sheet for the Google Form at nakalagay na doon kung anong oras ka nakalogin, kung ikaw ay 8 o'clock or 10 o'clock nag-login. So, mas maganda po yung way para sa attendance. Opo, tama po. Okay pa. Next po from Doc Lab TV. Ito yung legit na webinar. Sinasagot halos lahat ng queries ng guro regarding new means of teaching learners. God bless. Tanong lang po, magkano at saan po nabili ni Sir Haurige ang kanyang social microphone? Thanks po. Ay, salamat po, sir. Sasagutin ko po ba ito? Ay, asang babae po yata naka-profile. Sa Lazada po ito, sa Lazada. Saan daw po kayo Sa nakabili, Lazada, sir? At ito po ay condenser mic, Mikel MMUS 1000. So, yan. Ang alam ko, nabili ko kasi ito parang 3 years ago for 1,200 po ata. Di ka nag-iisa. Tinanong ko rin yan kay Sir Jericho. Oh, para kasing announcer lang sa radio. Nainggit nga ako eh. Kasi call center lang ang peg natin dalawa eh. Okay. From Ma'am Melody Claro, good morning po. Sa case po namin, countryside schools, bibihirang makaka-access ng bata due to lack of internet connection. Thanks to modules. Pero big help po ito sa aming mga guro. Salamat po. Yan po talaga ang ating isa sa problema, ang internet connection, lalo na yung mga nasa malalayong lugar. Ano po? So kaya nga po tayo ay may modules. Pero sabi nga po ng BDO, we find ways. Okay po, from Ma'am Rodora Reyes, thank you for the knowledge you've given to us. This is very informative. Thank you so much, ma'am. From Giocoso. Uday, pwede kang kasama namin. Oo nga. Ang ganda ng suot mo, pwede kang kasama namin. From Ma'am Giocoso Bibas, am I right? May mababago na po ba sa mga grading system dahil online modular classes na po tayo? Actually, as far as I know po, work out na po sa central office ang new grading system, if I am not mistaken. Meron na rin pong mga lumabas na DepEd memo regarding dyan. Apa. From Teacher Badet, happy po sa webinar na ito kasi lahat talaga ng tanong may sagot. Thumbs up. Thank you so much. Magagaling po ang mga speakers natin. Kayang-kaya po nilang sagutin lahat yan. From Sir Monsur Friends Recon, hi, we had our dry run last month sa Dison High School and we don't have formal training on how to use Google Classroom. But we're able to explore almost everything in Google Class.
I already published quiz, assignment, and videos. Congratulations sa inyo, sir. Sir Kay Sir Monsur Monsur po. Franz Recon, Sige, ma'am. hindi ka po nag-iisa. Noon po Hmm? kami, mga PSDS, EPS, kami po ay bigla na lang pinag-create ng Google Classroom at pinagginawang estudyante and at the same time ay teacher dun sa aming mga kasamang school heads. So doon din po kami natuto, hindi po kayo nag-iisa. Kaya po sa mga teachers, wag po matakot mag-explore. Doon po tayo talaga matututo. Back lang po ng back pag kung saan kayo napapunta. Ano po? Next po, from Sir Ruel Correct. Laguna. I personally think that requiring students to have Google account is not amenable. Siguro pwede gumawa yung may kakayahan, pero to require students to have it is I know. We all know the reasons why. Who would like to comment on this? Yan po naman kung modular, tapos kung modular learning, baka naman po talaga hindi na required yung gumawa yung bata. Pero kung online learning yun, tapos capable naman, yun. Requirement, that's first requirement. Kung mag-online learning, requirement talaga magkaroon ng Google account. Pero kung modular, tapos sa school lang, within the community lang din yung bata, tsaka yung bahay nila, at pwedeng ipasa at ibigay ng mabilis ang mga module. So, baka hindi na talaga need yung Google account. Tsaka Sir Roel, lagi naman po nating inuulit-ulit, kung walang means yung parents, ay hindi naman po talaga natin nire-required sila. So, module lang po. Commercial po ulit, ma'am. Kung may GCash, pwede mag-load ng Go Extra 90 para may rebate. Okay ba? Sponsor Thank ba you, tayo Ma'am ng Teacher Globe? Ira. From Clo Calusa, good morning po. Thank you po. Very informative po ang topic. Salamat, ma'am. Wow, from France Kevin Manalo, sir, I think di naman dapat mino-monitor ang attendance sa Google Classroom kasi basically for asynchronous classes siya. Also, kita naman doon kung late ang submission ng output ng bata. Tama po kayo, sir. Tama po, Sir Franz. Tama po yan. Output-based na lang, no, ma'am. Aba. Kung may Thank you, Sir pinagawa ko for the day, so yung pinaka-attendance nila, yung output nila. Opo. Kasi yan po yung maganda sa Google Classroom, 'di ba? Asynchronous. May time yung bata kung kailan sila talaga malayang gumawa o talagang sa ganung oras maganda yung internet access nila. Saka sila pwedeng makagawa ng maayos o baka sa oras na ito maingay doon sa bahay nila, mamayang hapon hindi na, doon sila pwedeng gumawa. Ayun po yung isang kagandahan ng asynchronous, yung Google Classroom. Okay po. Sir, thank you, Sir Kevin. From Ma'am Belia Colaban, tama po. Maganda po itong seminar na ito at nasasagot lahat ng tanong. Salamat po, Ma'am Belia. Ma'am, singit ko lang, si Sir Franz Manalo, makikita nila mamaya sa first 2 sessions ng Google Classroom. Kasama ko po siya sa pagdidiscuss ng Google Classroom. Okay pa. Sir, from Sir Franz ulit, or just add sa Chrome extension ang Google Meet attendance at Google Meet grid. Not official Google products, pero it can help. Thank you sa Yan. additional Thank you po, info, Sir Franz. From Ma'am Sara Macabulos, super fresh po ni Ma'am Heidi Tolentino. Wow, Ma'am Heidi, sabi sa'yo, ang ganda ng makeup mo eh. Siguro Lakeside District yan. From Doc Lab TV, another question po. Actually, tanong po ng co-teacher ko. Sir, patanong naman, paano ipapasok ang RPMS? Ko alam, RPMS. Yun po yung sa portfolio pa. Sa Drive po, pwede po tayong ilagay natin yung RPMS natin doon. Di ba po minsan ginagawa natin siya sa Microsoft Word. Lahat ng ating mga MOVs na doon. So, ang mangyayari po, i-upload lang natin siya sa Google Drive para halimbawa kailanganin last year halimbawa kailanganin natin pinasubmit ni principal halimbawa by next month pa natin kailangan lilinawin ko po kapag nasa Google Drive na yung ating mga file or folder, for example nga yung RPMS, so anytime na doon na siya, hindi na tayo mahihirapang maghanap
na, nasan ko kaya nailagay yung RPMS ko sa laptop ko. Dahil nandun na po siya, alam natin na in-upload natin. At pwede natin siya, halimbawa, itong laptop na to ang ginamit ko, tapos ngayon nasira si laptop. So, pwede po natin i-open pa rin yung ating file na yon sa ibang laptop or kahit sa cellphone po natin. Yun lang po, ma'am. Thank you po. So, hindi po mawawala ang file. Hindi natin kailangan ng external drive. Yes po. From Ricarte Sepres, watching from TWG Dison High, kudos sa mga teacher na nakikinig habang nagbabind at sorting ng mga modules. Okay. Thank you so much, sir. Actually, sir, yung mga Very TWG ay parang binigyan ng leeway na pwede silang munang hindi umattend at sasabay na lang sila dun sa school heads. Pero kung nakikinig po kayo, ay thank you na rin po. Salamat po. From Jefferson Pasqua, paano po kaya ang grading system sa MAPE if modular or online ang bata? Malaki po kasi ang percentage ng performance sa MAPE. Same pa din po ba? So, parang wino-workout pa po ito ng ating Opo. DepEd. Actually, Sir Jefferson, yan din po ang nagiging problema lang sa TLE sa amin sa senior high school. Kasi 60% po sa amin ay performance. Performance, tama. So, ang tanong po ng karamihan, paano natin magagawa yung performance through online? So, marami pong nasabi na pwedeng mag-video yung bata or kung sa akin po sa ICT, yung mag-live. Sa TLE po, sabi nung iba, mag-video ng ginagawa o kung ano man. So, sabi nga po, we find ways kasi tayo naman yung teacher. So, tayo din yung mag-a-adjust at iisip kung ano yung mga pwede nating ipagawa. Ano po. So, pero pwede yun, video presentation, kung ano man. Kasi MAPE po yan parang puro physical activities. So, pwedeng habang nagsisit up sila, pwedeng i-video nila na ganun po. Di ba, uso naman po sa Facebook din yung mga challenge. Ano po? TikTok na lang. Kasi sa akin yung TikTok parang very informal po Para i-video na lang nila yung sarili nila habang ginagawa nila yung activity, then isend po sa inyo. So, wala pong imposible. Okay po. Next po. Sir, may nakalagpas? Sir Jeric? Wala naman Pwede po, ba? ma'am. Okay. So, from Ma'am Olivia Belan, thanks po sa inyong effort and patience entertaining all comments and questions. God bless. Salamat po. Commercial po ulit. Go Extra po ang load ko, ubos sa isang araw using vSmart and Google Classroom. Mas mainam ang plan and unlimited. Okay po. Kaya lang po syempre nakapix yung amount monthly, may babayaran Kaya ka nga. monthly. So, kunyari po nag-schedule tayo ng... Sige po. Ang alam Napaka-active ko ng po kasi Lakeside. Sige po, Ma'am Heidi. Shout out po sa mga taga Lakeside. Thank you po sa mga comments. Ay, hindi mo narinig yung comment kanina. Ang ganda ron ng makeup mo. Fresh na fresh. Wow! Salamat po. Talagang marami nagmamahal sa Lakeside. Hello po. Ang alam ko po kasi parang nasa 0.7 to 1 gig per hour kapag mag-zoom. So kung meron kayong synchronous class today, kailangan i-consider din ng mga teachers na yung kain sa data ng mga estudyante na nakadata lang ay ganun kalaki. It's 0.7 to 1 gig per hour. So kung 30 minutes lang, so half gig yung bawas kagad sa data ng mga bata. Okay po. Thank you, sir. And then from Sir Arnold Esquibias, good morning po. Pag sa messenger po magsisend ng answers sa mga assignments or activities ang learners, hindi po ba nawawala yung confidentiality? Messenger. I think isinend lang naman doon sa teacher. So teacher lang naman ang makakabasa. So nandun pa rin po yung confidentiality, I think, sir. Wag lang po Pero sa group kung sa chat. group, Wag lang sa group chat, mawawala po Ayan. talaga. Apa. Dapat Pero kung po ipinili personal po siya, message. Opo. Wag lang pong ibigay nyo yung password nyo doon sa FB account nyo. Ayan, nawawala na po ang confidentiality. apa. From Ma'am Mylene Reyes, good morning po. Thank you po for this webinar.
Napakalaking help po nito sa aming mga teachers po at bilang magulang din po ng mga anak na mag-online classes po. God bless po. Thank you, ma'am. From Olivia Balan, best effort to power government and DepEd as well as the teachers, even the pupils and parents. But reality is the internet connections in the Philippines are slow and poor. NTC plays a big part here. So meron po tayong mga bagay na hindi natin kayang i-control. Yes So iyan po, po yung, kagaya iyan po po, kanina nawalan po ako ng connection. Yun ayan. po yun. Anyway, tayo naman po ay resilient. Ang mga Pilipino po ay resilient. Madali po tayong makaka-adjust sa changes. From Ma'am Teacher Ira, maganda rin Google Drive, iwas virus. Opo nga, ma'am. Tama po. Kasi kahit po external drive, pag pinasok ng virus, mawawala rin po lahat ang ating mga files. From Ma'am Gazel Gibara, based on experience lang po, mukhang mahihirapan po ang elementary teachers to have Google Classroom na included talaga lahat ng pupils nila dahil dun po sa group chat pa lang, hindi po 100% mga bata. Hindi po 100% mga bata may FB account, mga kids. So, hindi nga po lahat ng bata ay may FB account, Google Classroom pa. So, yun po yung sinasabi ni Ma'am Gazel. So, ma'am, sadya naman po, kaya nga po yung iba ay modular po talaga ang gagamitin kasi wala po talaga silang kakayahan na mag-online. So, kung wala po talaga, hindi naman po natin pinipilit. Ano, ma'am? Any additional po? Ma'am Hides, ikaw Diyan po muna. pumapasok ang resourcefulness ng teacher. Okay pa. Okay po. Ma'am Next Hides, inom lang po. ako. Apo, in the new normal, teachers should transfigure how they teach online, especially since online tools and resources present numerous affordances the teachers and students can take advantage of. Okay po. Okay po, sir or ma'am. Hindi ko po kasi siya kilala. Okay, so sabi nga po, dapat ay marunong ang teacher. Kaya nga po tayo ay nagkakaroon ng mga ganitong seminar. Any additional info po from our group? O mag-move na po tayo sa kasunod? Okay, ito pa po. Let's jump into the bandwagon now. Perhaps start with a solid understanding of 21st century pedagogy. Correct po kayo dyan, sir. Kaya nga dapat tayo ay marunong mag-adapt sa changes. Kasi hindi nun po na natin inaasahan lahat ito. Pero at least andito tayo, nakaka-adapt pa rin. And we are working on it. From Sir Ricardo Baet, I had already an existing classroom using Gmail account. Do I have to create new one using DepEd account? Would like to answer po. Ako po, ma'am. Kung meron na po, ma'am, sir, kayo na existing na Google Classroom, tapos nandun na lahat yung mga bata, tapos feeling nyo po mahihirapan yung bata na sumama ulit or mag-enroll ulit kapag gumawa pa tayo ng bagong Google Classroom using DepEd account, okay na po yun for now. Kasi yung dagdag na ano ba to? Dagdag na feature kapag ginamit pa natin yung Google account, pwede na natin siyang gawin manually using personal Gmail account. Pero mamaya, tsaka po bukas sa mga videos, papakita namin kung ano yung mga pwedeng gawin ng kapag DepEd Gmail account yung ginamit natin. Okay po, from Gemma Mediana, napanood ko po yung step how to make a Google Classroom, yung Google Slides, Google Documents at Google Sheet. Sundan lang po yon gamit ang CP as a guide, then gawin o ilagay sa laptop. So suggestion po yon, hindi po yun question. Pwede po yon, ano po mga ma'am and sir, pwede siya? Opo, mas maganda yun, ma'am. Na habang pinapanood nila, ginagawa nila para mas matutunan po nila. Okay, next in line, from Michelle Cortez.
Good morning po. Pwede po ba CP lang ang gamit ng bata para magawa lahat ng dapat gawin sa Google Classroom? Who would like to answer? Opo, ma'am. Kaya po ba na Pwede bang CP? CP lang gamit ang bata? Opo, pwede. Pwedeng CP lang. Yun nga lang, for example, kung mag-a-accomplish ang bata ng Google Docs, Google Slides, or Google Sheets, kailangan nilang i-download yung app separately kasi hindi nila yon ma-edit nang hindi nila na-download yung app. Mahirap lang sa part nila kung paano mag-type. Tama? Kasi kung ano lang yon. Pero kung may budget sila, kung gusto nila mag-invest for Bluetooth keyboard, mas maganda. Okay po. Pero kung wala naman, okay lang naman po yun. Also, a tip, kung kunyari nagpagawa tayo ng isang output using Google Docs, ang gawin po natin, sabihin natin yung mga bata na basahin muna sa Google Classroom yung instruction, patayin yung data, mag-type sa kahit anong pwedeng sa notes o kaya sa Messenger, mag-type sila doon. Kapag ready na silang ipasa, saka lang nila buksan yung app nila para ang nabawas lang na data sa kanila ay yung moment na binasa nila yung tanong at yung nagpasa sila. At hindi nakabukas yung data nila habang ginagawa nila yung task. Ayun po. Oo. Tama po, sir. Thank you po. Next question from Henson Reliera. Papaano po ang madaling paraan ng item analysis kung sakaling tapos nang mag-exam sa online? Sino po ang sasagot? Sir Jericho. Sir, kapag item analysis, sige ma'am. Go ma'am, sige go po. Sa Google, kasi topic ni Sir yung Google Forms, pero i-share ko lang po yung ginamit namin. 3 kaming teachers ng Empowerment Technology. Meron kaming isang quiz na ginawa ko sa Google Form. Then doon, mas madali pong maggawa ng item analysis. Hindi na natin gagawin yung typical na tataas ang kamay sa mga exam, di ba? Tataas ang kamay, aalamin yung correct answers. Doon po, pwede tayo, may paraan kung paano siya makuha, ilan yung sumagot ng tama sa ganitong number, ilan yung sumagot ng ganitong, ng mali. So meron po siguro ibang topic 'yon, pero possible po at mas madali compared dun sa ating traditional na item analysis. Thank you po. Okay po. Next in line. Bakit ginamit ko yung Google Meet sa mga students ko? 7 lang ang naka-accommodate. Kaya nagkaroon ako ng batch by batch. Kaya ginawa ko, gumamit na lang kami ng Zoom. CP po kasi gamit ko on that day. Sino po ang makakasagot? Ang alam ko po ang Zoom, hanggang ilan ba ang capacity po ng Zoom? Ay, ng Google Classroom. Madami-dami po ito, di ba po? Sa Google Classroom po, kapag DepEd account hanggang 250. Pero yung regular account ay 100. Okay po. Pares lang po yun, ma'am, di ba po? Kahit ang gamit nila ay cellphone o kaya tablet yung ginamit nila. Pares lang po yun, di ba po? Yes Kung po, DepEd yung pareho ginamit. lang. Opo. Yun nga lang, kailangan may Google Meet kung cellphone, kailangan nilang i-install yung app na Google Meet para magamit yung cellphone for Google Meet. Okay po. Okay po, siguro po, we are going to entertain at least 5 more questions or queries para po ma-discuss nyo na po, Ma'am Eileen, yung tungkol sa output na kailangan nila for the day. Is it okay with you? Okay po. Ano po? Okay po? Okay. So, from Jenna Luz Mendoza, good AM po. Yes, it is very useful to use in means of communication for online learning. Only that in our area, pupils are limited only ang may net access and gadgets and also their knowledge using Gmail. So, yun daw po yung problem niya. Given na Anyway, yan. nasagot naman po natin. And sabi ko nga po, kailangan nating maging resourceful. Ano po, Ma'am Jenna Luz? Ma'am, ito, mga direct question related to the topic of Ma'am, Okay. Sige of po, Ma'am yun po yung Eileen. i-ano natin. Okay lang po ba na data lang at hindi Wi-Fi ang connection makapag-edit po ng Google Sheets? Ang sagot po doon ay pwede po. As long na, kahit po hindi Wi-Fi. At ang maganda po doon, hindi talaga siya kumakain ng malaking data.
Sa online class po kasi, ang talagang magasto sa data ay yung mga meeting kagaya nito, yung Zoom meeting or Google Meet. Yun talaga yung malaking kumakain ng data. Pero sa asynchronous learning, halimbawa si Sir Jericho naglagay lang siya ng classwork. Tapos naglagay lang siya ng test. Hindi po talaga siya kumakain ng malaking data. Kaya hindi po, sa tingin ko hindi naman ganun kagastos kung gagamitin natin ng Google Classroom, lalo na kung ito ay asynchronous learning. Okay po. Okay po. May ito isa Last pa? 3 questions. Opo. Opo. From Marlon Vista. Paano po kaya ang class observation kung ODL or MD? Sa discussion for the school heads and supervisors, ang gagawin po natin doon, yung pinaka naiisip ko po ngayon is i-add natin yung mga school heads and supervisors as co-teachers As well sa as Google the master teachers. As well as the Opo, master as well as teachers. the master Siguro teachers. kasi si Marlon Vista is a master teacher. Siguro yun yung ask niya kasi di ba nag-o-observe siya. So kung nice. class na po yung mga teachers, suggestion pwede po po. silang i-add. Opo. Kasi yun Ito po po ang ang- topic sa school heads and supervisors. Next po, Sir Jericho. Ito po commercial. Aba. Huwag niyo pong Regards daw basahin, po, no? Sir Jericho. Ayan, sige. Pinakita lang. Okay. From Arlene Pigar. Hello po, being TLE or EPP teacher, ICT is a part of EPP. Paano po makaka-comply ang mga bata sa subject namin kung siguro walang gadget or internet connection? Siguro yung gusto niyang ituloy doon. Ano po mga pwedeng gawin? Sa amin po, programming kasi yung tinuturo ko, talagang challenge sa amin yung pagtuturo. Lalo na sa iba TVL ano dito kasi siya ay skills. Pero may paraan pa rin kasi meron sa mga cellphones po natin ay merong mga apps na pwedeng gamitin for programming. Pwedeng mag-program through the cellphone. Yun nga lang, hindi siya ganun kagaya nun sa laptop. Okay po. Last 2 na ba o last 1 na lang? Okay na po, ma'am. Okay Last na po na. yan. Last na lang po, ma'am. Okay. So, Ma'am Eileen, would you like to discuss yung output natin? Ipaalala mo lang po kung ano yung mga dapat nilang gawin for the day. Okay, based dun sa instructions sa amin, ipi-play po ulit after the discussion ng output ang ating yung video. So, pwede nyo pong balikan yung video na yon. Pero for today, yung output po natin ay para mag-explore lang po kayo ng inyong Google Drive. So, kagaya nung nasa video, punta kayo sa inyong account, then explore your Google Drive. Ang output po natin ay mag-a-upload kayo ng 3 lesson exemplars sa inyong Google Drive. Again, mag-a-upload po kayo ng 3 lesson exemplars sa inyong Google Drive. I'm sure meron na po tayong lahat noon kasi pinagawa na tayo ng ating mga school head. So yun po yung number 1. And you have to share it sa mga teachers. Hindi ko po alam kung naka-post doon ang mga email address namin, pero siguro ipapa-post namin. Siguro si Sir Jericho, lahat ba tayo, Sir Jericho? Lahat ng teachers? Apa. Lahat ng teachers. Pag kasi ini-upload niya sa Google Classroom yung assignment or quiz, automatic makikita naman natin yun. Di ba po? Okay po. Opo. Pero ito po, you have to upload your 3 lesson exemplars. Sama po, Ma'am Heidi. Pwede rin po sa Google Classroom. Pero ito, kailangan nilang ipakita na in-upload nila yung 3 lesson exemplars sa Google Drive. I-screenshot lang po and print screen. Yun po yung ilalagay natin sa ating classroom for the assignment. Magpo-post Okay, na lang tayo malinaw po. mamaya. Mag-post na lang tayo kung saan nila pwedeng i-upload yung mga assignments nila. Yes po. Tapos sa Google Sheets naman,
ay learner's information sheet. So gawa po tayo ng isang learner's information sheet. So yung mga basic information, mga LRN, hindi pala pwede LRN na. Paano ba yun? Siguro name na lang, blank template na lang. Template. Ma'am, Tapos, maglalagay naman tayo namang formal instruction mamaya sa Google Classroom natin para kunyari yes pwede po. na lang balikan. Opo. Better po, better. Yes, better Okay. po. Then isa pong slide presentation using Google Slide. Any topic po na meron kayo. Then i-share nyo po sa saan natin ipopost, sir? Ganun pa rin ma'am, sa Google Classroom pa rin. It will be posted as assignment. Tapos maglalagay na din kami doon ng sarili nyong Google Slides and Google Docs para doon na po kayo mag-edit para isa individually Yes, maano po natin. Makuha natin Pero yung output. ngayon ba natin po ide-deadline or ano? Di po, mamaya pa po nating 1 p.m. ipopost. Tapos, hanggang katapusan naman po ng training, pwede sila mag-submit. Hanggang katapusan ng training, baka sila ay hindi po Opo. natin gagawin Yan. agad-agad. Meron tayong deadline, hindi mamaya ang pasa. Hindi po nagmamadali. Opo. Yun lang po, Kasi kailangan ding isipin yung mga ngayon pa lang din natututo, ngayon pa lang din nila Yes po. itatry. Okay. Mag-e-explore muna sila. Opo, mag-e-explore pa. Okay po. Yun lang po, ma'am, for the output. Announcement, Okay. ma'am, the session 2 videos will be uploaded at 3 p.m. ulit sa kanya-kanilang Google Classroom. Will be posted as material. 3 videos po yung ngayon, so isa-isahin nyo na lang po yung pagpanonood. Nakalagay naman pong introduction, part 1 at saka part 2. Then yung mga questions nila ay i-post na lang Ay, nila opo. sa Google Classroom. Doon na rin Opo. natin sasagutin. Tama po ba? Ma'am, pwedeng Tama kung may question sila, ilagay nila doon sa comment box nung material. Tapos, katulad ng po ginawa natin kanina, ay harvest po namin yung mga mahalagang question para sagutin po tomorrow sa ating live session ulit at 9 a.m. Okay Yes po. po. So, see you again tomorrow, mga kasama. Meron po ulit tayong live session tomorrow. So, yung mga teachers hindi po nakapagtanong, ini-encourage po natin kayo na magtanong po kayo about po doon sa topic. Huwag lang po personal, syempre, joke. Okay? And wag niyo pong kalimutang panoorin. After this po kasi ay papanoorin niyo ulit yung video ni Ma'am here. Tama ba, Sir Jericho? Dito siya ipi-play. And then Hindi na- after that, sa Yes, Google ipi-play. Classroom na. Sa Google Classroom na lang po. Sa Hindi Google ba natin Classroom na i-stream, lang. sir? Hindi Akala na ko po. ay Ipe-play pa po ba natin sa stream? Yun ang sabi ni Sir Ma'am Albert. SDS. Ipe-play pa po natin. Oo, Sige po, para- play po natin. Dito. Tapos after that, yun na po ang nagmamark ng end natin. Hindi na po Okay kami babalik sa limelight. Tomorrow na lang po ulit. So thank you very much po mga kasama. Okay lang po ba tayo? Actually, first live broadcast po namin, ako personally, first live broadcast ko po ito. Ang ganda pong experience, natututo po tayo. And mga kasamang teachers, sana po ay kahit paano na-inspire tayong lahat para gawin pa natin yung mga dapat nating gawin. Siyempre, definitely, for our learners po ito. So, may sasabihin pa po ba kayo mga kasama kasi mag-ano na po tayo? For now po, congratulations po sa ating lahat. See you again tomorrow. Thank you. Salamat po. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you so much po. Thank you po. So, si Ma'am Eileen will be sharing the video. Tama po ba, Ma'am Eileen? Yes po. Ay, bakit ito? Hindi ko makita yung ano eh. Sir Jericho? Sir Yes po, ma'am. Jericho? Game na po. Hindi ko makita yung link ng video ng YouTube. Pwede ba ikaw na mag-link ng video? Sige sa po, YouTube? sige. Sorry.
So, ipi-play lang po natin, Ma'am Eileen, yung video na pinanood nila kahapon. Tama po ba? Nakamute po kayo, Ma'am. Ma'am Eileen, wala ka nung file mo dyan, kahit hindi ano? Yung hindi sa YouTube. Ayan, sige ma'am, yan na lang. I want to share with you a quotation from Donna J. Abernathy. Online learning is not the next big thing. It is now the big. At the end of the session, participants must be able to, first, define e-learning. Second, utilize Google Drive. Third, create Google Docs, sheets, and slides to be used for e-learning, and use the Google Apps for collaboration. What is e-learning? From estudent.org, e-learning is also referred to as online learning, the acquisition of knowledge which takes place through electronic technologies and media. Learning that is enabled electronically. Typically, e-learning is conducted on the internet, where the students can access their learning materials online at any place and any time. E-learning most often takes place in the form of online courses, online degrees, or online programs. Regional Memorandum Numbers 11 Series of 2015 and 233 Series of 2016 enjoin that teachers should be constructivist, reflective, inquiry-based, collaborative, and integrative in dealing with the teaching-learning process as mandated by Republic Act 10533. Teachers, as guided by the IDEA instructional process, are also encouraged to be creative in delivering their lessons and make their approaches flexible, responsive, and relevant to the needs of the learners using any applicable modalities at this time of pandemic. It also states that varying strategies must be applied in dealing with enabling and enrichment competencies as careful assessment on the needs of the learners is necessary to properly address their concerns towards quality. Applicable learning delivery modalities congruent to the mandates of the Department of Health and the Interagency Task Force should be considered. In this period of pandemic, the following learning delivery options shall be applied in teaching and meeting these MELs and LCs. And one of these is the online distance learning. From the Regional Memorandum Number 11 Series of 2015 and 233 Series of 2016, online distance learning or ODL is a learning delivery modality where the teacher facilitates learning and engages learners' active participation using various technologies access to via internet while they are geographically remote from each other. The internet is used to facilitate teacher-learner, learner content, and peer-to-peer communication. Online learning is synchronous or asynchronous platform where it requires teacher and learners to have good and stable internet connection. Now, what are these e-learning tools? These are hardwares that are used, such as the computers, laptops, tablets, and of course, the internet connection.
We also have the graphic designing tools wherein teachers can create presentations, posters, quizzes. We also have the Google Suites for Education, the Office 365, and the list of LMS. DepEd Order number 12, series of 2020 defines online distance learning features the teacher as facilitator, engaging learners' active participation through the use of various technologies accessed through the internet. The internet is used to facilitate learner, teacher, and peer-to-peer communication. These are the suggested learning platforms based on DepEd Order number 12 series of 2020. The LMS or the Learning Management System. Now, these are the features that the schools may look into when evaluating the selected LMS. First is the enrollment, where student can enlist in class using a link, QR code, or by signing up using an email address. Second is the teacher dashboard, where teachers are able to create classes, add and delete students, create class schedule in a calendar, create quizzes within the system, conduct polls and surveys, monitor students' progress, submission of assignment and summary of grades, and give badges and rewards, and feedback to individual students. Third is student dashboard, where the students are able to view personal summary of grades, submitted assignments and badges, rewards received from the teacher. This is similar to the profile page social media account. Fourth is the main page, where the teacher can moderate posts and comments made by the student. Teachers and students are able to attach images, links, and PDF to post. Some learning management systems allow users to share comments through react buttons, similar to the ones used in social media. Fifth, can connect to other digital libraries and responsive interface. Now, these are some of the most commonly used learning management systems in K-12 schools. Now, what are the factors to consider when selecting digital tools for e-learning? First, select a digital tool that will enrich student experience while performing a task. Second, opt for an app that is simple and easy to use. And third, look for free digital tools first instead of buying or subscribing to paid apps. What are the reasons of using the G Suites for Education? First, our DepEd account are powered by Google. From the DepEd Memo number 227 series of 2012, these are the guidelines on how to use the DepEd email service. Second, one of the most commonly used learning management systems in K-12 schools is Google Classroom. And third, it is free. Getting started with Google Drive. Ang Google Drive po ang isa sa pinaka-importanting app sa Google. According to gcllearning.org, Google Drive is a free service from Google that allows you to store files online and access them anywhere using the cloud. Google Drive also gives you access to free web-based applications for creating documents, spreadsheets, presentations, and more. Ano-ano po ba ang mga benefits ng Google Drive? You can store any file. Una, ito po ay isang paraan para makapag-save tayo ng ating file sa internet ng libre. Lahat ng may Google account ay may 15 GB cloud storage. Imaginin po natin na nagkaroon tayo ng isang USB na may 15 GB capacity. Dahil po DepEd account ang gamit natin, powered by Google, meron po tayong unlimited online storage sa Google. You can see your file in any device. Pwede po nating ma-access ang files kahit saang device gaya ng laptop, cellphones, at tablet. Halimbawa, kung nag-save tayo sa laptop, sinave natin siya sa Google Drive, pwede natin itong ma-open sa ibang device. You can share your files and folders.
mas madali pong mag-send ng file sa Google Drive. Send nyo lang po yung link kung kanino nyo gustong share yung file. Hindi na po kailangan i-download then send. Paano po ba natin magagamit ang Google Drive? Para po ma-access natin ang Google Drive, kailangan nating mag-sign in sa Google account. Punta lang po tayo sa Google homepage at i-type ang google.com. On the upper left corner, click the Sign In button. Then type your email address, click Next, type your password, click Next. Kapag naka-sign in na, pwede na nating ma-access ang Google Drive. Click natin ang waffle button sa upper right corner. Then click the Google Drive button. Ito na po ang ating Google Drive interface. Sa itaas po ang Quick Access. Ito po yung mga files na lagi nating ino-open. Sa left side po, makikita natin yung New. Ano ba yung laman ng New? Pag nag-click tayo sa New, nadyan po yung folder, file upload, folder upload. Then if you want to create Google files like Google Docs, Google Sheets, Google Slides, Google Forms, Google Drawings, at madami pa, dito po natin siya makikita. Then we have the priority. Yung priority po, ito po yung mga importanteng files, lagi nating ino-open or recently natin inopen. Ang My Drives naman po, ito po yung default interface natin. Sa shared drives po, ito yung marami kayong pwedeng mag-upload dito. Halimbawa po, sa aming school, ay meron po kaming shared drives na pwede po kaming mag-upload ng mga files na common sa amin. Kagaya ng mga templates, SF1, SF9, mga certificates. So, pwede po naming i-access dito anytime na kailanganin po namin. Yung mga logo, dito po namin siya ina-upload. Ang shared with me naman po, ito yung mga files na iba ang owner na i-share po sa inyo. Yung mga recent files naman po, ito yung huli nyong ginamit na files. Sa start files naman po, ito yung mga important files. Sa trash, dito nyo makikita yung mga deleted files at yung storage. Ang nakalagay po sa akin ay 3.9 GB used. Kung ibang account po ang ginamit ko, ito ay 3.9 GB used out of 15. Ibig pong sabihin, ang DepEd account natin ay unlimited. Sa upper right naman po, makikita natin yung support. Then meron tayong gear dito, yung settings, Google Apps, applications na pwede nating gamitin sa Google, at yung ating account. Sunod po natin gagawin ay kung paano mag-upload ng files at folders sa ating drive. Importante po sa ating mga teachers dahil nagsiserve din itong backup sa ating mga files. Lahat ng klase ng files gaya ng mga ginawa natin, mga lesson plan, rating sheets, IPCRF, mga MOBs, mga images natin, PDF file, pwede nating i-upload for backup. Para po sa pag-upload ng file, click lang natin yung New button, click File Upload. Then, hahanapin natin yung file na gusto nating i-upload. Itong file na ito, programming.net. Makikita po natin sa side na ito na nag-upload yung ating file. So, once completed, makikita na po natin siya sa ating list of files. Ito po siya. Makikita po natin kung anong time natin siya in-upload at kung ano ang kanyang memory capacity. Sa pag-upload naman po ng folder, ganun din. Click New, Folder Upload, then hanapin po natin yung folder na gusto nating i-upload. For example, yung Lesson Exemplar folder. Click Upload. Pababasa po natin, upload 30 files to this site. This will upload all files from your lesson exemplar. Only do this if you trust this site.
click nyo lang po yung upload. Dahil mas marami po siya, mas matagal siyang mag-upload. Yan, upload complete na. At yan po, makikita natin yung ating in-upload na file, yun, yung lesson exemplar. So, dito sa shared drives, marami kayong owner. So, dito po, meron akong 4 na shared drive. So, bawat isang shared drives, merong iba't ibang tao na owner ng drive na ito. Dito sa Crescencia Drusilla, 34 people ang owners nito. So, ito yung mga teachers ng school namin. Yung mga grade 11 advisors, 10 teacher ang nadito. Grade 12 advisors, 13 teacher. So, halimbawa, ang file ko ay para lang sa G12 advisor. So, yung file na yon ay dun ko i-upload sa G12 advisor. Common yung mga files namin. To go back, balik lang po kayo sa shared drives. So, yun po ang shared drives. Now, paano ba tayo mag-create ng shared drives? Yun lang dito sa shared drives, right-click, then, new shared drive. Nag-click kayo doon, new shared drives, lalagyan nyo lang ng pangalan. Nakabuo na ako ng isang shared drive for senior high school. Kung ilan ang member, 1 ang member, ang gagawin po natin ay mag-a-add ng mga members para sa shared drives na ito. Para po mag-add ng members, i-right-click nyo lang yung drive, yung shared drives, then manage members. Then dito nyo itatype yung email address ng co-teacher nyo na gusto nyong i-add. Juan de la Cruz at deped.gov.ph. Click done. May dadating pong email sa kanya, then kapag nag-confirm siya, then saka lang po siya mapapa-add dito sa members. So, ganun po yung pag-a-add ng members sa ating shared drives. Ang sunod po sa lesson natin ay ang Google Docs. Ang Google Docs, siya yung katumbas ng Microsoft Word na naka-install sa ating mga computer. So, kung familiar na tayo sa Microsoft Word, madaling-madali na po sa atin ang Google Docs. Paano po ba mag-open ng file sa Google Docs? Meron pong ilang paraan. Yung una, punta lang tayo dito sa taas, i-type natin yung docs.new. Yan po yung unang paraan. Pangalawa, kung naka-sign in po tayo sa ating account, i-click lang natin yung waffle button, then click Docs. Ang pangatlong paraan naman po ay through the Google Drive. Kung tayo ay nasa Google Drive, click lang po natin yung New, Google Docs, then may options po tayo kung pipiliin natin yung blank document or template. Kapag pinili po natin yung blank document, ito yung makikita natin. Pero kapag pinili naman po natin ang template, makikita natin yung iba't ibang template kagaya ng resume, letter, cover ng libro, mga lesson plan, at marami ba pong designs. Piliin po natin ang blank document. Ang una natin gagawin ay palitan yung file name ng ating document. Palitan natin siya ng sample. Ito po ang interface o itsura ng ating Google Docs. Sa taas po, meron na siyang address, web address, or tinatawag nating URL. Ito po yung pinaka-address ng file natin sa cloud. Sa taas po, makikita natin yung file name, star, move, at see document status. Ginagamit po natin yung star kapag gusto nating makita agad itong file na ito. Yung move naman po, kung gusto nating ilagay siya sa isang folder. Halimbawa, gusto ko siyang ilagay dito sa A. Enriquez, i-click ko lang yun, click move. Ibig pong sabihin, yung file na yun ay nakalagay sa loob ng folder na Enriquez. Nasa taas din po ang mga menus at mga buttons na ginagamit natin sa character formatting. Ang una po natin gagawin ay page setup. Paano natin papalitan ang margins, size, orientation ng ating document? Click lang po natin yung file, then page setup. Makikita natin sa page setup kung gusto nating gawing portrait or landscape. Narito din po yung paper size. So, ang default natin ay short. Gamitin po natin ang A4. Pwede din nating palitan ang page color. So, gawin nating blue at yung mga margins natin. Click OK button. Ang sunod po ay character formatting. Kagaya po ng sa Microsoft Word, pwede po tayong mag-format ng ating character. Halimbawa, magta-type tayo. Ano po ba ang pwede nating gawin sa ating text?
So, pwede nating palitan ng font. Una, i-select muna natin yung text. Ito po yung sa pagpapalit ng font. Ang maganda po sa Google Docs, mas marami ang pagpipilian natin dahil siya ay online. Piliin natin yung lobster. Palitan natin yung size. Gawin natin 30. Na dito din po yung bold, italic, underline. Pero ibalik ulit natin. Ito po yung font color at highlight. So, sa highlight po, ilalagyan lang yan ng highlight. Tanggalin lang natin. Ito naman pong button na ito ay para mag-insert tayo ng link. Halimbawa, pag nag-click tayo dito sa Division of San Pablo, lagyan natin ng link. Type natin yung link ng DepEd San Pablo. So, ayun. Apply. Yan na po yung link. Pag nag-click tayo dito, nakalink siya dun sa website ng DepEd San Pablo. Meron tayong add comment. Pwede rin po tayong mag-insert ng image. So, pag nag-click tayo sa image, gusto nating mag-upload ng isang image na galing sa ating computer. Halimbawa, ito. Okay. So, ito po, uploaded na yung file. Now, yung ating image, pwede nating i-resize. Pag magre-resize po tayo ng image, kailangan na dun siya sa dulo, sa corner, sa sulok, para hindi madideform ang image. Pwede rin po tayo sa web. No, maraming pagpipilian. Halimbawa, mag-i-insert tayo ng isang image na related sa technology. Click lang po natin yung file at insert. Okay, inserted na yung file. Now, ingat lang po tayo sa pagpili ng mga files na ini-insert natin. Pero kapag ang ginamit natin ay nanggaling sa Google, safe po ito kasi pinifilter ng Google ang mga files na pwede for upload or pwede for use. Saan pa po tayo pwedeng kumuha ng image? Nakapag-upload na tayo, nag-search sa web, ito po yung sa Drive, kung meron tayong mga picture sa Drive, photos, by URL, at sa camera. Na i-delete na po natin yung mga files natin. Balik tayo dito sa ating text. Yung text natin, pwede nating iset ang alignment. So, pwedeng left align, center, right, and justify. Meron din po tayong line spacing dito na magbigay tayo ng isang example. Halimbawa, meron tayong paragraph. So, yung paragraph, select natin. Center natin yung ating title. Select natin yung paragraph. Then, ito yung mga alignments natin. Left align, center, right align, and justify. Now, meron tayo ditong line spacing. So, single spacing, 1.5, 1.15, 1.5, double. Ano po ba yung add space before, add space after? Halimbawa, meron kayong isa pang paragraph. Dalawa na yung paragraph natin. Sinelect natin yung dalawang paragraph. Then, pinili natin yung single space para sa line spacing. Ano yung add space before paragraph? So, makikita natin sa taas, nagkaroon ng additional space. Meron ding add space after paragraph. So, mas lumaki. Merong space sa itaas, merong space sa ibaba.
I-remove na lang natin. Then, gawin nating 1.5. Meron din naman tayong custom spacing. So, pwede nating i-type kung ano yung gusto nating spacing. Narito din yung before and after. So, ginawa kong double space. Narito din yung numbering, bullets, increase indent, para madagdagan yung space dun sa left, and decrease indent. Yun, meron tayong clear formatting. Yan po ang mga basics sa pagpo-format ng character. Pag-aralan naman po natin kung paano mag-create ng table. Gumawa po tayo ng isang example ng isang sample schedule. Halimbawa, may daily schedule para makita po natin kung paano mag-create ng table. Click muna yung insert, click insert, table, mag-add tayo ng 5, okay, 6 by 3. Lagyan natin ng laman, Monday, Tuesday. Dito naman yung time. Tapos, meron tayong 1 hour break. Sa days naman, ilagay natin kung ODL or MDL. Halimbawa lang. Now, dahil yung ilagay natin MDL, ODL, MDL, ODL. I-copy na lang natin. So, itong lunch break, pwede na nating pagsamahin. Pwede na nating gawing isang cell. I-select natin yung mga cells, right-click, then merge cells. Sunod ay alignment ng cells. I-select natin yung cells. Then, ito yung alignment para sa text natin. Click center. Ganon din sa time. Click center. Putting colors on our table. So, halimbawa, dito sa heading natin, gusto nating lagyan ng kulay, select lang natin, click natin yung highlight, halimbawa, itong heading natin, gusto nating lagyan ng kulay, select lang natin, then choose background color. Piliin natin yung blue. Now, dito, pwede rin nating palitan ng font. Dito naman, pwede rin nating lagyan ng mas dark na kulay. Na kung gusto nating mag-add ng row, select lang natin yung row, right-click, insert row below or insert row above. So, kung gusto natin mag-insert ng row sa taas, insert row above. Pag sa baba naman, kung sa baba naman, insert row below. So, ito yung ginagamit for inserting rows. Ito naman nasa baba for deleting rows. Isa sa magandang feature ng Google Doc ang collaboration. Halimbawa, may gagawing project. Gamitin natin ang Google Docs. Click File, Google Docs. Nandito ako sa personal account. Type natin, let's do the project. Gusto kong isali si DepEd account sa project na to. Click ko yung share. Gamitin na natin yung same file name. Let's do the project. Then add the email address of the other account. Pero si other account, iseset lang natin siya as viewer. Okay? Now, pumunta tayo sa DepEd account. Sa DepEd account, punta lang tayo sa drive. Click shared with me. Ayun, meron tayo dong file. Let's do the project. Makikita natin yung pink cursor dito. Pag tinapat natin yung mouse, nakikita natin yung name. So, ibig sabihin, ito si personal account. Ano ang pwede kong gawin? Pwede ba akong mag-type? Hindi ako makapag-type. Kasi viewer lang ang settings na inilagay sa akin. Now, palitan natin. Balik tayo kay personal account. Punta sa sharing,
Papalitan natin yung viewer ng commenter. Click Save. Sa editing mode, papalitan natin ng suggesting mode. Balik tayo kay DepEd account. Dahil napalitan na yung setting, may nakalagay dito, you are suggesting. So, i-highlight natin, palitan natin ng tamang spelling. So, nakalagay dito, hindi siya nawawala, pero meron siyang slash. Ibig sabihin, meron tayong suggestion. Yung owner lang ang pwedeng mag-accept or mag-reject ng ating suggestion. So, pwede niyang i-accept yung suggestion, pwedeng i-reject. Now, in this case, i-accept natin. Now, palitan pa natin. Gawin natin siyang editor. Click Save. Kailangan lang natin siyang i-refresh. So, dito, wala ka nang makikitang you are suggesting. So, isang file, dalawang tao yung pwedeng mag-work. Yun ang collaboration sa Google Docs. Ano pa yung ibang mga options? Pwedeng give temporary access, pwedeng i-remove mo siya sa shared files. Paano pa tayo makakapag-share ng file? Bukod sa sharing button, pwede rin tayo mag-share ng file using the link. So, paano yon? Una, tingnan muna natin yung restrictions. Kung siya ay viewer, commenter, or editor. Sa restricted, kahit meron kang link at hindi ka nakashare, hindi mo rin ma-access yung file. Itong pangalawa, anyone with the link, pwede niyang ma-access yung file, pwedeng viewer, commenter, or editor. Halimbawa, mag-share tayo ng link sa mga estudyante natin. So, pwedeng anyone with the link. Gusto natin mag-collaborate sila. So, editor lahat. Copy the link. Then, yung link na yan yung pwede nyong ilagay sa Google Classroom nyo or sa Messenger nyo. Then, maa-access na nila yung file na sinend mo. Yun ang collaborating in Google Docs. Google Sheets for admins and teachers. Ito po ang mga i-discuss natin sa part na ito. Una, why and how to use Google Sheets. Basic of spreadsheet. Working with data and some tips and tricks. Ano po ba ang Google Sheet? By definition, Google Sheet is an online spreadsheet program based in Google. It is similar to Microsoft Excel and other related tool, but it features real-time sharing and collaborating. Kagaya po ng pinag-aralan natin sa Google Docs, pwede rin po tayong mag-collaborate, pwede rin tayong mag-share ng file sa spreadsheet. Marami pong paraan para mag-open ng spreadsheet. Una, i-type lang natin sa itaas ang sheets.new. So, makikita na natin ang ating spreadsheet. Pangalawa, sa ating Google account, i-click lang natin yung waffle button sa taas and click Sheets. Pwede rin po na kung pumunta tayo sa Google Drive, click New, Google Sheets. May dalawa tayong pagpipilian, yung blank spreadsheet at from a template. I-try muna natin yung from a template. Ito po yung mga template na makikita natin under the Department of Education. Dito naman po sa general, ito yung iba't ibang templates na pwede nating gamitin para hindi na tayo magde-design pa. Nandiyan yung attendance, gradebook, assignment tracker na magagamit natin sa ating pagtuturo. Meron din pong mga personal, to-do list, annual budget, monthly budget. Kapag ginamit natin ang mga templates na to, hindi na natin kailangang mag-design. Gumamit po tayo ng blank template. Una po natin gawin ay i-rename ang ating spreadsheet. I-rename natin siya as sample spreadsheet. Tingnan naman po natin ang parts ng spreadsheet. Kagaya ng Microsoft Excel, meron din po siyang menu bar. Then yung mga button sa ibaba. Mamaya titingnan natin isa-isa kung ano ang functions ng mga buttons na to. Sa baba po makikita natin ang ating table or workspace. Sa table po makikita natin ang columns. Columns are headed by letters. Rows are headed by numbers. Pag nag-click po tayo sa isang area, ibig sabihin, nag-click tayo sa isang cell.
Ano po bang ibig sabihin ng cell? Ito po yung intersection ng columns at rows. Bawat cell po ay may cell address. Halimbawa, dito sa cell na ito, nasa column C ako and nasa row 2. So, ibig sabihin, ang cell address niya ay C2. Kapag nag-click naman ako dito, siya ay nasa column E and row 4. Kaya siya ay cell E4. Bawat cell po ay may unique cell address. Tingnan naman po natin ang menu bar. Magsimula po tayo sa file. Click file. Sa file, makikita natin yung share. Kanina po nakita natin kung paano gamitin ang share. So, ang main function po ng share ay para mag-collaborate sa ibang tao. Halimbawa, gusto kong mag-share dun sa account na ginamit ko kanina, yung personal account, ai.enriquez51@gmail. Click lang natin yon. Balikan po natin, merong 3 permissions ang pwede nating ibigay sa taong sinira natin ng file. Pwedeng viewer lang siya, pwedeng commenter, pwedeng editor. Piliin po natin yung editor. Click send. Share anyway. So, ibig sabihin po, 2 na kayong pwedeng mag-work sa spreadsheet na ito. Sunod sa file, nadun din yung new. So ito, if you want to create a new spreadsheet, from template, pwede rin po document presentation, form, and drawing. Narito din yung open. Sa open file, narito yung iba't ibang klase ng location. Merong My Drive. So, ito yung mga ginawa nyo at isinave nyo or in-upload nyo sa inyong drive. Share drives na napag-aralan natin kanina sa Google Drive. Shared with me, ito po yung mga files na isinare sa inyo. Starred, recent, ito yung mga huli nyong ginamit. Ito naman po, kung gusto nating mag-upload ng spreadsheet. Ito naman po, kung gusto nating mag-upload ng file. Meron din po tayong make a copy. Sa make a copy, kung gusto nyong mag-save ng original file. Para in case na kailanganin nyo yung dating file, meron pa po kayong copy. May options po dito, pwedeng share with same people and copy comments. Ano pa po ang meron sa file? Pwede pong automatic na i-email natin siya. Nakalagay doon, email as attachment. Type lang po natin yung email address na gusto nating i-email and click send. So, may message po dito. Lagyan lang natin ng message. Pwede nyo lagyan ng message. Then, may options. Pwede yung file ay isend nyo as PDF, Open Office Spreadsheet, or Microsoft Excel. So, automatic na i-convert po niya yung file sa files na ito. Next is download. Pwede nating i-download ang file. Pwede nating palitan ng format. Pwedeng Microsoft Excel, Open Document Format, PDF, web page, comma-separated values, tab-separated values. Depende po sa kailangan natin. May choice po dito, make available offline, version history, name current version, see current version. Pwede nating i-rename ang file, i-move, kung gusto nating ilagay siya sa isang particular folder, kung gusto nating ilagay sa drive as shortcut, or pwede nating i-delete. Publish sa web at mag-add ng collaborators. Maglagay po tayo ng message. Click lang po ng send to email. Sa baba po, meron tayong document details. So sa document details, makikita natin location, nasa My Drive siya, owner, time modified, and time created. Sa edit naman po, nadyan yung undo, redo, cut, copy, paste, paste special, find and replace. Ito po ginagamit natin sa pag-delete ng cells, rows, and columns. Sa baba naman, makikita natin yung mga buttons, mga frequently used buttons sa Microsoft Excel. Mga frequently used buttons na ginagamit sa Google Sheets. Narito din po ang formula bar kung saan dito tayo nag-e-edit ng ating cell at dito tayo naglalagay ng ating formula. Ano po bang pwede natin gawin sa ating worksheet? Pwede tayo mag-type ng text, ng numbers. Now, dito po sa numbers, pwede tayong gumamit ng autofill command. Ano po ba yung autofill command? Ano po ba yung autofill command? Halimbawa po, gusto nating mag-numbering. I-type lang natin 1, 2, 3. I-select nyo lang po yung 3 cells. I-click dun sa dulo. Kapag nagbago ang itsura ng ating cursor, i-drag lang po natin pababa. At yun, makikita na natin ang ating mga numbers. Ano pa po yung magagawa natin sa autofill?
pwede rin po tayong mag-copy. Halimbawa, nag-type tayo San Pablo, i-click lang yung autofill handle, i-drag pababa. Nagka-copy na siya. Pwede rin po ang mga days of the week. Autofill handle, click, drag down. Pwede rin po sa months. Ano pa po ang pwede nating gawin sa spreadsheet? Bukod sa pagta-type ng data, pwede rin nating i-format ang ating data ayon sa ating gusto. Meron po akong example dito ng mga learners. Para sa security, hindi po ako kumuha ng mga actual data ng mga bata. Pwede tayong mag-adjust ng columns and rows. Itong rows na ito, gusto nating i-adjust, gusto nating paliitin or palakihin. Itapat lang po natin yung mouse pointer natin sa gitna ng mga headings at pwede po natin siyang i-adjust. Meron po tayong tinatawag na auto-adjust. Double-click po na mag-a-adjust siya based sa kanyang longest size. Itong grade 12 gusto nating i-adjust, pwede rin pong mag-adjust ng rows. Pwede pong sabay-sabay i-adjust kung gusto natin. Select lang natin yung side at i-adjust ang rows. Lagyan naman po natin ng heading ang ating table. I-type po natin sa taas, grade level, LRN. Ito po yung aming track, strand, at specialization kung TVL. Uulitin ko po, ito po ay hindi mga totoong information. Ito po ay last name, first name, middle name. Ito po ang ating gender. Lagyan naman po natin ng number ang unahan ng ating table. Paano natin gagawin? Hindi po natin itatype isa-isa. I-type lang ang 1, 2, select nyo yung dalawang cells na yon, itapat ang mouse pointer, pag nagbago na yung mouse pointer, i-drag nyo lang po pababa. Ang tawag po doon ay autofill. I-auto-adjust po natin ito. Ang sunod po natin gawin, pagandahin po natin ang ating table. Kung mapapansin po natin, mahaba itong text na ito. Ang gusto kong gawin dito ay paikliin siya, palitan ng TVL track. Paano po natin gagawin yon? Pwede po siya sa edit, find and replace. Makikita natin itong window na to. Isa pong paraan ay shortcut key, Control H. Ano po ang gagawin natin? Papalitan ang text na ito ng TVL track. So ang gagawin po natin, click lang natin yan, right click, copy, ilagay natin siya dito sa find, right click, paste. Ano po ang ipapalit natin? TVL track. May options po dito, all sheet, or this sheet, or specific range kung nag-select po tayo. May mga options po dito, match case, match entire cell contents, search using regular expressions, also search within formulas. Since basic lang itong ating papalitan, pwedeng i-replace all na lang. Makikita po natin dito, replace 6 instances of kung ano po yung pinalitan natin. Click nyo lang po, replace all, done. Sa track po natin, dalawa yung ating nasa list, academic at TVL. Paano po tayo mag-a-adjust ng column? Pwede pong double-click na lang. Sunod naman po ay strand. Sa strand, ganun din yung gawin natin. Yung home economics, gawin nating HE. Control H, home economics, i-press nyo lang. Ganun din po, papalitan natin yung home economics ng HE. Press Control H. I-move nyo lang dito. I-click nyo yung cell, right-click, copy. I-paste nyo siya dito, right-click, paste. Replace with HE. This sheet, replace all. Sunod po ay UMS. Right-click, copy. Right-click, paste. Palitan natin siya ng UMS lang. This sheet, replace all. Click, done. Meron yung stem din. Click mo yung cell, Control-C, Control-V, palitan ng bagong name. Pwedeng all sheets kasi iisa lang naman yung sheet natin. Replace all, meron tayong dalawang pinaltan, click done. Then, meron tayong ICT. Pwedeng mauna naman yung pag-copy, Control-C, Control-H para sa replace. Control-V, ipipaste mo yung i-replace mo, palitan natin ng ICT. Replace all, replace 2 instances. Click done. Meron pang isa, yung GA. Control-C, Control-H, Control-V, palitan natin ng GA. Replace all, merong isa. Click done. Napaikli na natin yung names. I-auto-adjust natin. Sunod ay specialization.
Ano pa ang pwedeng gawin? Pagandahin naman natin yung ating table. Palitan natin ang color ng ating heading. I-select natin yung cells, palitan ng color, pwede din nating palitan ng font, and palitan ng size. I-center natin para mas maganda. Ito naman pong number natin, i-auto-adjust na natin. Paano? Double-click lang po. Lagyan natin ng border ang table natin. Click lang dun sa dulo at select. Narito po yung border button, borders. Click nyo lang yung borders and click all borders. Ayan, nagkakaroon na ng itsura ang ating table. Ano pa ang pwede natin gawin sa ating mga text? Pwede natin siyang isort. So, marami tayong column, pero hindi pwedeng maghiwa-hiwalay bawat rows. So, hindi siya pwedeng maghiwa-hiwalay. Ang gagawin natin, iselect natin yung buong table. Kung gusto po nating isort by grade level, i-right click natin, click sort. Nakalagay dito, data has headers. Kasama po sa pag-select ang headers natin, i-click nyo yung data has header row. A to Z, Z to click sort. So, kung mapapansin natin, sorted siya by grade level. Kung gusto naman po nating isort siya, bukod sa grade level, nakasort siya based on the track. Pwede rin. Right-click, sort range, data has headers. Una, isosort natin mula sa grade level. Add another sort. I-sort naman natin based on the track. Pwede pa po tayong mag-add ng another sort based on strand naman. Based on specialization, and yan, based on last name. Click sort. So, ito po yung makikita natin. Yung table natin ay nakasort na mula by grade level, by track, strand, specialization, and name. Halimbawa po, gusto lang nating makita ang lahat ng grade 11. Gusto nating malaman kung sino-sino yung mga nasa grade 11. Gagamit po tayo ng filter command. Select lang natin yung table. Hanapin po natin yung filter command. Since wala dito, i-click nyo yung tatlong dots. Ayun ang filter. Create a filter. Pwede po natin siyang i-filter by grade level. So, click lang natin yung tatlong line na yon. Halimbawa, grade 11 lang yung gusto nating makita. Yan lang po ang lalabas, lahat ng grade 11. Kung gusto naman natin, grade 12, i-uncheck natin yung grade 11. Ito naman po yung mga grade 12. Halimbawa naman po, gusto nating lahat ng UMS ang makita natin. Click lang yung filter, i-clear nyo po muna lahat, i-uncheck nyo muna lahat. Saka nyo i-check yung mga gusto nyo makita. Click OK. So, meron tayong dalawang UMS na isang grade 11 and grade 12. Kung gusto naman natin lahat ng male, click filter, lahat ng male. So, i-uncheck natin yung female, click OK. So, ito po yung lahat ng males. So, ganun po yung paggamit ng filter command. Pwede pong dalawang filter. Halimbawa, gusto nating makita lahat ng UMS na grade 11. So, i-filter natin yung grade level, grade 11 na UMS. So, ang UMS po nasa strand. Click natin yung UMS. Yun po yung UMS na grade 11. So, magagamit po natin yan sa ating list ng learners. Magagamit po natin yan, lalo na yung mga naka-assign sa enrollment. So, basic sa formula, halimbawa po, meron tayong number 8. Halimbawa, meron po tayong number 8, 4, 5, 6. Dito naman po ay meron tayong 1, 23, 56, 4. Gagamit po tayo ng formula. So, ano-ano po ba yung mga formula na yon? Yung mga basic operations, addition, subtraction, multiplication, division, at marami pa pong operations. Halimbawa, gamitin natin yung addition. Sisimulan po natin, i-type equal sign. I-add po niya itong number na to, number 8 at number 1. Hindi po tayo magta-type ng number mismo. Hindi po natin ita-type ang number mismo. Bakit po? Kapag nagpalit tayo ng number, magbabago rin po siya. Bakit po? Kasi kapag formula,
Kapag nagpalit tayo ng number, magbabago rin po ang ating value. Na hindi po natin kailangang i-type isa-isa yung formula, i-copy lang po by Ctrl-C, Ctrl-V, or i-drag natin pababa. Gumamit naman po na tayo ng ibang operation. Minus, ganun din po. May 85, halimbawa, minus 45. So, pwede pong number or pwedeng yung cell address. Multiplication, gagamit naman po tayo. Sa multiplication naman po, asterisk. Sa division ay slash. Bukod po sa formulas, meron din tayong function. Halimbawa, gusto nating kunin ang sum ng numbers na to. Gusto nating kunin yung total ng numbers na to. Type lang po equal sign, sum. Type lang po equal sign, sum. Open parenthesis. Select nyo lang po yung 4 na numbers. Meron din pong average. Ganun din po. Ang highest value ay 56. Sa lowest naman po, mean. Ano pa yung mga formula? Type natin dito. Sum, ito ay average, ito ay max, ito ay mean. Meron din po tayong count function. Yung count function, ginagamit po pag gusto nating bilangin yung cell na may laman. Equal sign count, open parenthesis, select natin yung cells. Okay, so ito po ay 8. Now, pag tinanggal ko yung laman nito, mawawala siya. Ibig sabihin, hindi po niya kinakount ang empty cells. Halimbawa, naglagay ako ng A, ika-count ba niya? Hindi po. Kasi hindi niya kinakount ang letter. I-click nyo lang yung cell, Ctrl-C, Ctrl-V. Ang Google Slides po ang katumbas ng Microsoft PowerPoint sa ating computer. Ginagamit natin to para sa ating paggawa ng presentation at ito ay online. Ang maganda sa Google Slide, pwede natin itong gamitin for collaboration, na sa isang slide presentation, pwede palang marami ang gumagawa. Pwede nating isend sa link or pwede nating i-publish sa web. Creating Google Slide. Para mag-open ng slide, punta lang po tayo sa Drive, click New, Google Slides, meron tayong dalawa, blank presentation and from template. Ito ang template gallery. Dito natin makikita ang iba't ibang pre-designed slides na pwede nating gamitin. May for education, personal, work, at basic designs. Gamitin natin ang blank template. Ito ang Google Slide interface. Ito ang mga buttons at mga menus. Dito naman ang mga slide na ginawa natin. Ang ating slide. Palitan natin ang size ng ating slide screen. Click File, Page Setup. Sa ngayon, malimit na ginagamit ang widescreen or 16:9. Gamitin natin ang widescreen. Next, palitan naman natin ang ating slide name. Google Slides. At ang ating title. Welcome to Google Slides. At subtitle. Palitan naman natin ang font. So, dito po makikita natin ang font. Piliin natin ang Oswald. Dito din po ang pagpapalit ng size. Bold, italic, underline, text color. Piliin po natin ito. Paragraph alignment, left, center, right, justify, top align. Ito po yung spacing sa center. Sa line spacing po, ginagamit kapag paragraph. Numbers, bullets, decrease indent, increase indent, and clear formatting. Palitan naman po natin ang background ng ating slide. Click background, then may color po. I-click nyo lang yung color, pumili ng color na gusto ninyo. Ang bawat kulay po ay may tinatawag na code. Pwede po natin siyang i-type or pumili na lang tayo dun sa mga available sa screen. Click nyo lang po yung OK. Pwede rin pong piliin yung gradient. So, marami po tayong choices na makikita, mas magaganda. Kaysa plain na plain yung ating gagamitin. Piliin po natin ito, and click Done. Pwede rin pong sa background, pwede rin pong pumili ng picture. Click Upload. Ito po yung galing sa computer. Hanapin lang natin ang gusto nating image. Halimbawa ito, click.
Or pwedeng mula sa camera, URL, photos, Google Drive. Ito po yung mga in-upload natin sa Google Drive or Google Image Search. Type lang po tayo ng background na gusto natin. So marami pong pagpipilian. I-click lang po natin kung ano yung gusto natin. So nakita natin maraming choices. Pipiliin nyo lang po kung ano yung gusto nyo at yung bagay sa inyong lesson o kaya ay presentation. Ang susunod naman po ay pagpili natin ng layout. Click lang po ang layout. Makikita po natin maraming layout ang pwede nating pagpilian. Title slide, title and body, title and columns, at yung main. Isa pong magandang feature ng Google Slide, yung theme. I-click lang natin yung theme, then change theme. Makikita po natin dito yung mga predefined design na pwede nating gamitin. So, kung medyo nagmamadali tayo, pwede tayong pumili dito ng theme. Dito po natin makikita yung mga nakapublished na presentation na pwede nating gamitin. Kung mapapansin po natin, iisa lang yung ating slide. Ano nga ba ang slide? Dito tayo naglalagay ng text. At paano tayo mag-a-add? Right-click lang po and new slide. Yan, nadyan na yung pangalawang slide natin. Piliin natin yung blank layout. Mag-insert naman tayo ng text. Pag-insert ng text, i-drag nyo lang po at i-type ang text na gusto ninyo. Pag nakapag-insert na, i-format natin. Palitan natin ang font size, tsaka font. Pwede po nating i-resize ang ating text box. I-drag natin. Kung gusto po nating i-apply yung design sa lahat ng ating slides, ito po yung gagawin natin. Click lang yung background and add to theme. Lahat ay malalagyan na ng design. Paano naman po tayo mag-insert ng link? Pag i-insert ng link, halimbawa, mag-type po ulit tayo ng text. Palakihin yung font. Ano po ang gagawin? Una, i-select po natin yung text na gusto nating lagyan ng link. Click Insert Link. Then narito po yung link. Pwede po tayong pumunta sa iba't ibang slides or mag-type ng URL. Halimbawa, DepEd San Pablo. Click Apply. Ibig pong sabihin, pag nag-click tayo sa link na yon, pupunta tayo sa website ng DepEd San Pablo. Type naman natin, first slide. Kung gusto nating or mag-navigate sa iba't ibang slide, click lang yung slide, highlight nyo yung word, click Insert Link, hanapin nyo po yung slide 1. Kung gusto nating pumunta sa slide 1, click Apply. Pag nag-present tayo at nag-click tayo sa link na yon, pupunta po tayo dun sa unang slide na ginawa natin. Ang sunod po ay inserting images. Sa pagpili ng image, punta lang tayo sa Insert Image. Marami po tayong choices. Click natin yung Upload from Computer. So makikita po natin from our computer, pili lang tayo ng isang image na gusto natin. Click the image. Ito na po ang ating image. Pangalawa, from the web. Dun sa web, click lang natin e-learning. Hanap lang tayo ng isa, click, then insert. Isa pa po ay sa Drive. So sa Drive, dito kung meron tayong mga in-upload na image. Sunod ay from Photos, by URL. Sa URL, kung meron tayong, alam natin yung URL ng ating image and camera. Ano po lang pwede nating gawin? Pwede nating i-adjust ang image. Click lang natin yung mga points. Pero iwasan po nating mag-adjust sa side. Lagi pong sa sulok para proportional po ang pagre-resize natin or proportional ang ratio ng ating image. Kapag crop naman, i-click lang natin yung sa dulo kung meron tayong portion na gusto nating tanggalin. At pwede nating i-crop to shape. Click lang natin kung ano yung gusto nating shape na maging itsura ng ating picture or image. Ito po. So, ayan ang itsura ng ating image. Click lang ang undo para ibalik sa dati. Kung gusto nating mag-insert, pwede rin po ang video. Pwede tayong mag-type ng videos na galing sa YouTube. Halimbawa, type natin online learning. Then lalabas po dyan yung mga video tungkol sa online learning. Pwede rin po ang URL mismo. Mga video sa Google Drive.
Halimbawa, My Drive, shared with me. Halimbawa sa My Drive, click natin to. Ito po yung video na in-insert natin. Inserting charts. Para po mag-insert ng chart, i-click lang natin yung insert chart, piliin natin yung pie. Then, i-click po natin yung link, chart, and open source. Pupunta po tayo sa window na ito. Kung mapapansin natin, siya ay isang sheet file. I-move lang natin yung chart sa tabi, then palitan natin yung content. Type natin, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. I-close natin yung sheet at i-click yung update. So makikita natin, nagbago na yung ating data. Sunod naman po ay inserting table. Pwede po tayong mag-drag kung ilan ang rows or columns na gusto natin. So ito po yung table natin. I-type lang po natin yung mga heading. LRN, last name, first name, middle name. Sa pag-insert ng shape, insert shape, piliin natin yung shape na gusto natin, i-drag natin sa ating slide. Gumawa tayo ng 4 na kopya nito. Ctrl-C, then Ctrl-V for copy. I-resize natin yung shape natin, Ctrl-V ulit, 4 na kopya. I-drag natin sa bawat side. Para masigurado, tingnan natin yung mga markers natin. Dapat pantay siya, horizontal and vertical. Now, lagyan natin ng lines. Sa paglalagay ng lines, kailangan ay point to point. Pangalawa, then isa pa, para pag i-move natin, hindi na siya mawawala. I-edit natin yung text, type natin mind map idea. Select natin yung text, palitan natin ng font. Lagay natin sa center. Sa paglalagay naman ng animation, click mo lang yung object, then add animation. Pipili ka mula sa mga choices na given. Medyo mas konti ito compared sa nasa PowerPoint. Piliin natin yung fly in from top. Sa choices, may on-click, after previews, and with previews. Piliin natin yung on-click. Sa pangalawang object naman, ganun din. Click yung object, click add animation, piliin naman natin na gamitin natin yung after previews. Click play. Ito yung first object and second object. Ang object animation, gamitin naman po natin yung transition. I-click lang po yung transition. Then dito po pipili tayo kung ano yung transition na gusto nating gamitin. So halimbawa, gamitin natin yung gallery. Pwedeng slow, medium, or fast. Gamitin na lang natin yung medium. And apply to all slide. So ito po, makikita na natin yung ating mga ginawang slide kanina. Collaborating in Google Slides. To collaborate in Google Slides, click nyo lang yung share. Then get link. Ito yung mga restrictions. So pwedeng restricted or anyone with a link or Department of Education. So kapag sa estudyante, pwedeng anyone with a link. May 3 options, viewer, commenter, editor. Pwede natin i-copy yung link para i-send sa estudyante natin or i-post sa ating Google Classroom. Pwede rin naman sa email. Type lang natin yung email na gusto nating pag-sharean, then click send. Click lang natin yung share anyway. Publishing Google Slides. Ano po bang ibig sabihin pag nag-publish tayo sa web? Publish tayo ng ating Google Slide, siya ay magiging available na sa web. Kahit sinong makaka-access ng link ay mabu-view ang ating presentation. Magkakaroon tayo ng 2 type ng file. Isa yung original at isa yung web page format. Para mag-publish, click File, Publish in the Web. Meron tayong link at embed. Kapag nag-click tayo ng publish, magbibigay sa atin ng link
na pwede nating i-share or HTML code na pwede nating i-embed. Downloading Google Slides. Sa pag-download ng slide, click lang ang file, download, pwedeng i-download as Microsoft PowerPoint or PDF. Pwede rin po ang mga images kagaya ng JPEG at PNG. At dyan po natatapos ang aking presentasyon. Sana po ay may apply natin ito sa ating mga profesyon. At iiwanan ko po itong quotation galing kay Brian Tracy. The people who develop the ability to continuously acquire new and better forms of knowledge that can apply to their work and to their lives will be movers and shakers of our society for the indefinite future. Sana nga po ay maging movers and shakers tayo para sa mga batang Calabarzon. Salamat po at mabuhay po kayong lahat.